Barangay Love Stories. Love Stories. Kapag may alak daw sa lamesa ay may balak na masama ang iyong kasama. Kaya dapat na maging alerto sa lahat ng oras, lalo na kung hindi mo kilala ang mga taong nakapaligid sa iyo. Ikaw kapuso, naranasan mo na ba na saktan at lokohin ka ng taong sobra mong pinagkatiwalaan? Dear Papa Dudut, ang sabi po nila ay walang maloloko kung walang magpapaloko at walang magiging biktima kung walang magpapabiktima. Pero palagi ba talagang kasalanan ng biktima kung siya ay napahamak? Kanino ba dapat ibunto ng sisi? Sa mapagsamantala o sa napagsamantalahan? Papadudot, itago nyo na lamang po ako sa pangalan na Alexa, 29 years old, tiga Palawan, pero dito po ako nagtatrabaho sa Maynila bilang isang tattoo artist. Isa po ako sa mga masugid ninyong listener dahil nasa probinsya pa lamang ako ay mahilig na talaga kami ni Mama na makinig ng mga drama sa radyo. Hanggang sa ma-discover ko nga po itong programa ninyo na Barangay Love Stories na talaga namang kinaadikan ko ng sobra. Papadudot, ngayon pa lamang ay gusto ko nang sabihin na medyo magiging sensitibo ang kwento na aking ibabahagi sa tanghaling ito. Kaya may mga ilang impormasyon po ako na binago para na rin po sa proteksyon at pagkakakilanlan ng aking sarili. At masasabi ko rin po na isa ito sa mga pinakamapait na bahagi ng buhay ko na sigurado akong makapag-iiwan ng aral sa ating mga kabarangay na nakikinig ngayon. Papadudot, hayaan niyong simulan ko ang kwento ko nung makaluwas po ako ng Maynila para mag-aral ng college almost 12 years ago. Tumira ako sa isang apartment kasama ang pinsang ko na si Vina. Maayos naman ang buhay ko sa Maynila, pati na rin ang pag-aaral ko. Hanggang sa makilala ko si CJ sa university kung saan ako nag-aaral. Mabait po siya, gwapo at sikat sa university namin. Isa kasi siya sa mga pinakagwapo at magaling na basketball player. Kaya nga hindi ko talaga inaasahan na liligawan niya ako hanggang sa maging boyfriend ko na nga siya. Papadudot, mabait din naman na boyfriend si CJ, malambing at maalalahanin. Kaya lang may pagkapilyo. Minsan din ay nagiging problema ko ang pagiging sikat niya sa university namin. Dahil kahit alam naman ng lahat na ako ang official girlfriend niya ay marami pa ring babae ang nagpapakyut at sumusubok na agawin siya sa akin. Pero palagi namang pinaparamdam ni CJ na ako lamang ang nag-iisang babae sa buhay niya. Bagay na sobrang minahal ko sa kanya at mas lalong lumalim ang pagmamahal ko na yon nang tumagal ng halos 2 taon ng relasyon naming dalawa. Nakatambay sa may labas ng bahay nila? Kala ko ba may sakit siya kaya niya ako pinapunta dito? Pero bakit parang nakikipag-inuman pa siya sa kasama niya? Ay, malapitan na nga lang siya. Oo pare, sinabi ko yung sa kanya na kung di siya titino, tatanggalin ko siya sa team. Loko eh. Akala niya kaya niya Hi, ako. babe! Oh, babe! Nandiyan ka na pala. Napasarap yung kwentuhan namin, hindi kita napansin pumasok sa gate. Sorry, medyo na traffic ako eh. Kamusta ng pakiramdam mo? Maayos na ba? Oo, maayos na. Ngayong nakita ko na yung maganda at saka sexy kong girlfriend. Mabuti naman kung ganon. Nag-alala kasi ako sa text mo kanina na mataas ang lagnat mo, kaya bumili na rin ako ng lugaw at mga gamot sa nadaanan kong tindahan.
Naku, hindi ko na kailangan yan kasi alak lang ang sagot sa lagnat ko kanina, babe. Pero itong lugaw, pwede na rin gawing pulutan to. Pare, totoo pala na maganda at sexy ang girlfriend mo. Akala ko, inuuto mo lang ako kanina nung pinakita mo yung picture niya eh. Ikaw lang pare, wala kang kabilib-bilib sa akin. Ay babe, si ano nga pala, Glenn, kababata ko. Pare, si Alexia, yung girlfriend ko na ubod ng sexy. Nice meeting you, Alexa. Nice meeting you din. Yung kamay ko, pwede mo nang bitawan, Glenn. Oo nga naman pare, parang sumisimple ka ng chancing sa girlfriend ko eh. Ikaw ah. Sorry pare, hindi ko lang napigilan. Kasi ang lambot pala ng kamay nitong si Alex eh. Nako pare, hindi lang kamay ang malambot dito sa girlfriend ko. Lahat malambot, pero pa nga pwede mong gawing unan sa lambot eh. Kung alam mo lang talaga. Babe, magtitimpla muna siguro ako ng kape kasi medyo malamig ang panahon eh. Okay lang ba na pumasok muna ako sa loob ng bahay nyo? Hindi, dito ka lang babe. Makipagkwentuhan ka sa amin itong kababata ko. Kasi matagal ka na rin niyang gustong makilala eh. Sige. Oo, ba't diyan ka umuupo? Huwag ka dyan. Huwag ka dyan sa upuan. Dito ka oh. Dito ka. Kakandungin kita. Ha? Sabi ko, dito ka. Kakandungin kita. Di ba sabi mo nilalamig ka? Akong bahala magpainit sa'yo. Hindi. Ayos lang ako. Huwag ka mag-alala, babe. Ay, dito ka na nga sabi. Tumayo ka na dyan. Huwag ka nang mahiya dito kay Glenn. Sanay naman makakita yan ng mga naglalampungan na mag-shota eh. Kaya lang, babe. Diba? Huwag mo akong pinapahiya sa harap ng tropa ko. Ay, sige na nga. Grabe pare. Nakakaingit ka talaga kasi meron kang bebot na ganyan ka-sexy. Samantalang ako, matagal nang walang ano. Naku pare, hindi lang sexy at maganda tong si Alexa. Magaling pa sa kama. Medyo mahihayin lang talaga. Okay na sa akin ang mahiyain. Basta magaling. Diba? Mismo. Papa Dudut, hindi ko po talaga inaasahan na aabutan ko na medyo lasing si CJ kasama ang pinakilala niya sa akin na kababata niyang si Glenn. Ang text niya kasi sa akin ay masama ang pakiramdam niya at mataas ang lagnat. Wala rin daw siyang kasama sa bahay, kaya naman kung pwede ay samahan ko daw siya ng hapon na yon. At dahil wala na rin naman akong klase na mga oras na yon ay nagmamadali na akong pumunta sa kanila pero parang wala namang senyales na may lagnat siya o sakit na nararamdaman. Papa Dudut, madalas talaga kapag ipinapakilala ko ni CJ sa sinuman sa mga kaibigan niya, ay ginagawa niya ang mga bagay na yon. Lalo na kapag nakakainom siya ng alak. Yung pinapakandong niya ako sa kanya, hinahalikan sa labi ng matagal at minsan pa ay hinahawakan sa masisela na parte ng aking katawan. Kapag umabot na sa point na halos subaran na niya ako ay doon ako tatayo at magdadahilan para makalayo muna sandali sa kanya o mula sa kanila ng mga barkada niya. Alam ko po na may mali talaga sa ginagawa sa akin ni CJ, Papa Dudut. Yung halos bastusin na ang pagkababae ko sa harap ng mga kasama niya. Kaya lang ay takot po talaga ako na magalit siya sa akin kaya hindi ko siya masyadong sinasaway. Pero mas takot po ako na mawala siya sa akin kaya sumusunod na lamang ako sa lahat ng gusto niya, Papa Dudut.
hindi mo replyan ng who you? Pinakialaman mo na rin lang naman ng Facebook ko, di ba? CJ, huwag mong baguhin ang issue ng usapan natin. Ang tanong ko, sagutin mo. Sino ba yung babaeng yun at chat siya ng chat sa'yo? Hindi naman siya mag-aimisi sa'yo kung kahit kailan hindi pa kayo nagkasamang dalawa. Nakita mo ba na nag-reply ako sa kanya? Hindi. Pero malay ko ba kung binura mo lang yung mga reply mo sa kanya? Ayan! Ayan tayo eh. Umiral na naman yung pagiging tamang hinala mo, Alexa. Bakit kasi hindi mo na lang aminin sa akin na may ibang babae ka talaga? Alam mo, tama na nga tong usapan na to. Palagi na lang tayong ganito eh. Siguro, mas okay kung maghiwalay na lang tayong dalawa. Kasi paulit-ulit ka na lang na ganyan eh. Nakikipaghiwalay ka na sa akin? Oo, kasi nakakapagod ka na. Nakakasawa na yung ugali mo. Puro ka na lang selos at tamang hinala. Pagod na ako mag-explain sa'yo. Kaya mabuti pa, tapusin na natin lahat sa ating dalawa. Teka lang, CJ. Huwag naman ganon. Tinatanong ko lang naman kung sino yung nagchat-chat sa'yo at kung bakit siya nag-I miss you sa'yo eh. O tapos ano? I-message mo siya tapos aawayin mo din? Alexa, bawal na ba talaga ako magkaroon ng ibang babaeng kaibigan? Hindi naman sa ganon. Gusto ko lang din talaga makilala yung ibang kaibigan mo. Bakit ba kasi kailangan pa yon? Ha? Ikaw ba? Pinakikialaman ba kita kung sino man ang mga kaibigan mo? Hindi naman, di ba? Kaya ayoko na. Tama na tong usapan na to. Basta mula ngayon ha, tapos na tayong dalawa. CJ, sandali. Sorry na ha. Patawarin mo na ako. Hindi ko na uulitin. Ilang beses mo na bang sinabi yan? Ha? Kaya nga, sorry na eh. Magbati na tayo. Hindi ko na talaga uulitin. Pero hindi mo naman tinutupad eh. Palagi ka pa rin nagsiselos at palagi ka pa rin gumagawa ng issue na nang bababae ako kahit hindi naman talaga. Promise! CJ, please! Ayoko mawala ka sa akin! Baka hindi ko kayanin eh! Mahal na mahal kita! Please naman no! Magbati na tayo! Ay, sige na. Tumigil ka na sa pag-iyak mo. Nagtitinginan na tayo ng ibang tao. Para kasing tanga eh. Hindi ka nagalit sa akin. Siyempre galit pa rin. Ano, ganun lang yung mawawala? Pero, mawawala ang galit ko kung papayag ka na mag-weekend tayo sa motel. Pero CJ, may research paper kasi kami na kailangan gawin ng mga kaklase ko. Baka naman... O di sa kanila ka na lang sumama. Mas mahalaga naman pala sila kaysa sa akin eh. Kaya mas mabuti talagang tapusin na natin ngayon ang relasyon nating dalawa. CJ, huwag naman ganon. Sige, gagawa ko na lang ng paraan yung research paper namin. Sasama na ako sa'yo sa motel ngayong weekend. Ayun, papayag ka rin naman pala eh. Pakipot ka pa. Ika nga rito. Pakis nga ako sa babe ko. Huwag ka nang umiyak, ha? Baka pumangit ka pa eh. Mahirap na. Papa Dudut, hindi lamang yon ang unang beses na muntik na kaming mag-break ni CJ. Madalas kasi kapag nakikita ko na may ka-text o ka-chat siya na ibang babae ay inaaway ko na kaagad siya. Hindi lang naman kasi basta simpleng palitan ng message ang nababasa ko kung hindi may bahid na ng paglalandian. Kaya hindi ko talaga napipigilan ang sarili ko na kumprontahin siya tungkol sa bagay na yon. Siyempre, never naman siyang umamin sa akin at palagi niyang sinasabi na maghiwalay na lang daw kami kesa palagi ko siyang inaaway. Sa point na yon, Papa Dudut, ay bumibigay na ako at ako na ang nakikipag-ayos. At madalas bago kami tuluyang magkaayos ay magmomotel muna kaming dalawa kagaya ng palagi niyang request. Hilig niya talaga akong dalhin sa ganong klase ng lugar, Papa Dudut. Yung mumurahin na motel na tumatanggap ng mga guest kahit mga naka-uniforme pa ng estudyante. At dahil mahal na mahal ko nga ang boyfriend ko,
Kahit labag talaga sa loob ko ay pumayag na lamang ako sa gusto niyang mangyari, Papa Dudut. Sa totoo lang kasi Papa Dudut ay si CJ ang unang lalaki na nakakuha sa akin. Sa kanya ko lang kasi isinuko ang sarili ko kaya gusto ko sanang siya na rin ang maging huling lalaki sa buhay ko at mapangasawa ko. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Dahil sa sikat nga po na basketball player si CJ sa university namin ay mas naging malapitin siya sa mga tukso. Kapag kumakain kami sa labas ay naiiwan niya ang cellphone niya sa akin ay doon ko po nababasa ang mga text o chat message ng iba't ibang babae sa cellphone niya. Karamihan sa mga babaeng yon ay nagpaparamdam na okay lang daw kahit maging pangalawa sila ni CJ. At ang mga nakikita ko namang reply ni CJ ay puro heart reaction lamang o kaya ay smile emoticon. Hindi ko tuloy sigurado kung may iba pa ba siyang mga message na sinesend na sadyang binura lamang niya dahil alam niya na magche-check ako ng cellphone niya. May mga oras pa rin na nag-aaway kami at nauwi sa muntikan na naming pagbe-break. At ang pagyayaya ni CJ sa akin na may mangyari sa amin ang palaging kondisyon niya para magkaayos kaming dalawa, Papa Dudut. Hindi na po bago yon sa akin at wala naman akong nakikitang mali doon. Basta ang mahalaga, alam ko na mas nagiging strong ang relationship naming dalawa ng boyfriend ko. Nandyan ka pa rin ba sa party ng teammate mo? Oo, babe. Gusto mo bang sumunod dito? Nandito rin kasi yung ibang barkada ko, babe. Ipapakilala sana kita sa kanila. Hindi na, babe. Next time na lang siguro kasi kailangan ko rin mag-review. May exam kasi kami bukas kaya gising pa rin ako hanggang ngayon. Ganun ba? Sayang naman, di ka nila makikilala. Sana nakita nila yung napakaganda at napaka-sexy kong girlfriend. May ibang araw pa naman, babe. Basta, babe, next time di ka na pwedeng tumanggi kapag niyaya kita. Sige na, babe. Ibababa ko na itong tawag para maituloy na namin yung inuman session namin. Makauwi na rin ako. Okay, sige. Basta behave ka dyan, babe, ha? I love you. I love you too, babe. Nagkabalikan na naman pala kayo ng chickboy mong boyfriend. Oo, nagkaayos din kami nung isang araw lang. Akala ko matutuluyan na talagang mabasag ang helmet mo ng katangahan eh. Grabe ko naman, pinsan. Hindi ba pwedeng nagmamahal lang? Hindi na pagmamahal ang tawag kapag sobra ng pagpapakatanga. Alexa naman, obvious na may ginagawang kalokohan yung boyfriend mo pero hindi mo pa rin mahiwalayan? Kasi nga, mahal ko. Mahal mo lang ba talaga? O dahil siya ang lalaking nakauna sa'yo? Pareho. Hindi ko naman ibibigay sa kanya ang sarili ko kung hindi ko siya mahal. Nandun na tayo sa mahal na mahal mo nga si CJ. Pero sana, wag mo namang kalimutan na magtira ng konting pagmamahal o kahit respeto man lang sa sarili mo. Lalo na't babae ka pa. Alam ko naman yun, Vina. Alam mo, pero lahat ng gusto ng boyfriend mo, ginagawa mo, kahit nakakabastos na para sa'yo. Nagiging pilyo lang naman si CJ kapag nalalasing siya. Kaya hinahayaan mo na lang na gawin niya sa'yo lahat ng gusto niya? Alexa, parang kapatid na kita. Alam ko na palagi kong sinasabi na ayoko talaga kay CJ. At kahit minsan, nasasaktan na talaga kita sa mga salitang binibitawan ko. Ayoko lang talaga na dumating ang araw na pagsisihan mo ang lahat ng ginagawa mo sa sarili mo nang dahil lang sa kanya. Siguro kahit respeto na lang sana, Alexa. Respeto na lang ang itira mo sa sarili mo. Papa Dudut, hindi lang ang pinsang ko na si Vina ang may ayaw kay CJ para sa akin. Pati na rin ang ibang mga kaibigan ko sa university na pinapasukan ko. Sinasabi nila na oo, pareho kaming maganda at gwapo ni CJ. Kung itsura ang pagbabatayan ay bagay na bagay daw kaming dalawa.
Pero madalas ko ring naririnig na masyado raw ako mabait para kay CJ. Nagtataka nga yung iba na nakakakilala sa akin kung paano raw ba ako tumatagal sa relasyon naming dalawa. Bago kasi maging kami ni CJ, halos linggo-linggo daw kung magpalit siya ng girlfriend. Kaya ang sabi ng iba, sana raw ay totoong napatino ko na talaga ang boyfriend ko. Papadudot, marami din na nagsasabi na sobrang opposite ng ugali namin si CJ. Masipag kasi akong mag-aral, hindi man ako ganon katalino pero na-maintain ko naman ang mataas na grades ko, pati na rin ang scholarship ko. Samantalang si CJ ay parang wala nang ibang importante sa kanya kung hindi ang paglalaro niya ng basketball. May ibang kaibigan pa ako na ipinayo sa akin na hiwalayan ko na lamang si CJ bago pa niya raw ako mahila pababa. Siyempre dahil mahal na mahal ko ang boyfriend ko ay hindi ako makikinig kahit ano pa ang sabihin o ipayo sa akin ng ibang tao. Dahil para sa akin ay walang ibang mas mahalaga kung hindi ang nararamdaman namin ni CJ para sa isa't isa, papadudot. Babe, sorry ngayon lang ako. Nagpa-meeting pa kasi si coach pagkatapos ng practice namin eh. Ayos lang babe, naka-order na rin naman ako ng merienda natin. Ayun, sakto. Nagugutom na talaga ako eh. Babe, kainin ko na tong palabok ha. Sige lang, may gusto ka pa bang idagdag na pagkain or inumin? Okay na tong palabok babe. Pero pang ang puto tsaka buko pandan no. May soft drinks pa. Mabubusog na ako nito. Ako, sorry talaga ha. Gutom na gutom ako eh kasi buong maghapon kami nag-practice. Ayos lang, sanay naman na akong ubos ang energy mo kapag galing ka sa practice nyo. Kaya nga dinagdagan ko ng siomay itong pagkain natin para mas mabusog ka. Pero hindi pa nga lang siniserve dito sa table natin. Yun oh, may pa-siomay pa pala ang babe ko. The best ka talaga babe. Bola ka pa. Real talk yun no. Ikaw kaya ang pinaka-the best sa lahat ng naging girlfriend ko. Kaya nga ikaw ang pinakamahal ko eh. Ay, nga pala babe. Yung lakad natin sa Friday huwag mo kalimutan. Na-text ko na naman sa'yo yung address, di ba? Baka kasi hindi kita masundo nun, manggagaling pa ako sa laro eh. Actually, babe, may gusto nga sana akong sabihin tungkol dun sa party ng kaibigan mo. O bakit? Hindi ka ba familiar sa area ng private resort na yon? Pwede ka naman mag-taxi na lang para hindi ka na mahirapan. Hindi kasi yung pagpunta dun ang gusto kong sabihin sa'yo, babe. Ano kasi, alam mo naman na midterm week na natin. O ngayon, anong kinalaman nun sa birthday celebration ni Glenn na pupuntahan natin? Babe, kasi may isa akong subject na pang Sabado, kaya Sabado rin ang exam namin. Friday ng gabi yung party, di ba? Tapos sa Kainta pa yun gaganapin. Alam mo, ang dami mong paligoy-ligoy eh. Diretsuhin mo na lang kaya yung sinasabi mo. Kasi sa totoo lang, medyo naiirita na ako sa'yo eh. Ay, hindi kasi ako makakasama sa'yo sa party ng kaibigan mo. Akala ko ba na pag-usapan na natin to nung nakaraang linggo pa? Oo nga, babe. Kaya lang hindi ko naman alam na maa-advance sa Sabado yung isang midterm exam namin. Pero pumayag ka na nga nang sasama ka sa akin sa party, di ba? Tapos ngayon magbaback out ka? Sorry na, babe. Hindi ko naman gusto na masira ang plano natin eh. Baka naman pwedeng sa ibang araw mo na lang i-take yung exam na yun. Sabihin mo may emergency ka kaya hindi ka nakapasok. Babe, kilala ko yung professor namin sa subject na yun. Hindi siya nagbibigay ng second chance sa mga hindi nakapag-take ng exam. O anong gagawin mo ngayon? Hindi ka na lang talaga sasama sa party. Alexa, nagsabi na ako sa mga kaibigan ko na kasama kita tapos biglang wala ka pala. Sorry talaga. Babawi na lang ako sa susunod na... Ewan ko sa'yo. Nakaka-bad trip ka. CJ, saan ka pupunta? CJ, sandali lang! CJ! Papadudot, pagkatapos ng naging pag-uusap namin ni CJ ng araw na yon ay hindi na niya ako muling kinausap pa.
Hindi rin siya sumasagot sa mga text o tawag ko at nang puntahan ko naman siya sa bahay nila ay wala siya doon. Sobra po akong nalungkot, nasaktan at naguguluhan ng mga oras na yon, Papa Dudut. Nalilito na ako sa kung ano nga ba ang dapat kong gawin. Kapag pinili kong pumasok at mag-take ng midterm exam ay sigurado ko na hihiwalayan ako ni CJ. Pero kapag pumunta naman ako sa party ng kaibigan niya ay magiging incomplete ang grades ko sa isang subject at mawawala sa akin ang pinakaiingatan kong scholarship. Papa Dudut, hindi ko na rin sinabi sa pinsan ko na si Vilma ang naging pagtatalo namin ni CJ dahil sigurado na hindi niya rin naman ako maiintindihan. Ipinilit niya lang na mag-take na lamang ako ng exam at hayaan ko na lamang na magalit sa akin si CJ. Pero yun nga po ang pinakayokong mangyari, Papa Dudut. Ang magkaroon ng dahilan si CJ para ako ay kanyang hiwalayan. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, ilang araw ding hindi sinagot ni CJ ang mga text o tawag ko sa kanya. Hindi rin siya nakikipagkita sa akin at sobrang iniwasan niya ako sa tuwing susubukan ko na lapitan siya. Kaya ilang araw din akong nag-iisip noon kung ano ang dapat kong piliin at isakripisyo. Sa Cavite kasi ang private resort na sinasabi ni CJ at gabi pa ang simula ng party. Kahit umalis ako ng maaga mula sa Cavite ay siguradong hindi ko na rin po aabutan ang midterm exam na para sa isang major subject ko. At sigurado rin ako na mawawala sa akin ang scholarship ko kapag nangyari yon. Pero mas ayoko po na mawala sa akin si CJ, Papa Dudut. Baka hindi ko po kayanin at mas lalong hindi ako makapag-concentrate sa mga midterm exams ko. Papa Dudut, Friday ng tanghali nang mag-decide ako na pumunta na lamang sa party na sinasabi ni CJ. Na-text niya naman sa akin ang address kung saan yon gaganapin. At hindi ako nahirapan na hanapin ang lugar. Pero hindi ko inaasahan ang mga makikita ko sa pagpasok ko ng private resort na yon, Papa Dudut. Akala ko ba pool party to? Pero bakit puro lalaki lang na nagiinuman ang nakikita ko dito? Tama kaya itong pinasok ko na resort? Uy, Alexa! Nandiyan ka pala. Hi, Glenn! Happy birthday! Nandito na ba si CJ? Oo! Kanina ka pa niya hinihintay. Kadarating mo lang din ba o matagal ka nang nakatayo dyan? Medyo kakadating ko lang din. Ay, tama-tama. Kakasimula lang din ang party namin. Ayun si CJ oh. Nagsosolo sa lamesa niya. Kanina pa yan nagmumukmok. Kasi nga hindi ka na raw darating. Ganun ba? Mukhang lasing na nga siya. Tara! Lapitan na natin. Nang sumayasaya naman yung kaibigan ko. Hi, babe! Babe, sabi na darating ka eh. Upo ka. Dito ka sa tabi ko. Salamat. Lexa, lagay ka muna oh. Ano ka ba naman pare? Hindi umiinom ng alak yung girlfriend ko. Sabi ko sa'yo hanggang juice lang siya, di ba? Kaya ka pala nagpabili ng juice kanina. Sige, sandali lang. Kukunin ko sa kusina. Babe, akala ko ba birthday celebration to? Pero bakit parang puro lalaki lang ang mga nakikita kong bisita? Eh babe, puro lalaki yung kaibigan namin ni Glenn eh. Kaya sila lang din ang invited. Okay. Akala ko kasi kasama rin ang mga girlfriend nila. Babe, aalis din pala ako kagad kasi nga may exam pa ako bukas eh. Hahabulin ko yung huling biyahe na pabalik ng Manila. Ikaw naman babe oh. Kararating mo lang, ayos ka na agad. Nakakatampo ka naman talaga oh. Babe, baka kasi mawala sa akin yung scholarship ko kapag nagkaroon ako ng incomplete na grade sa isang subject. Babe, kayang-kaya mo namang gawa ng paraan yan eh. Ikaw pa ba?
Alexa, eto ang juice oh. Hindi na. Ayos lang ako. Salamat. Ano ka ba naman, babe? Yan yung favorite juice mo, di ba? Sinadya ko pang bilhin yan kanina kasi alam ko na pupunta ka ngayong gabi. Alam ko kasi na hindi mo ako matitiis, babe. Sige na, inumin mo na yan. Tapos kumain na tayo para hindi ka masyadong gabihin sa biyahe. Babalik ka pa ng Manila, di ba? Kailangan mo makauwi ka agad para may time ka pang mag-review. Sige, iinumin ko na to. Ayun oh. Naubos ka agad. Good girl talaga tong babe ko eh. Marami pang ganyang juice. Binili ko yan kasi nga favorite mo. Tara babe, kain na tayo. Sigurado ako mabubusog ka. Papadudot natatandaan ko na nakadalawang baso ako ng juice at isang sandwich ng gabing yon. Pero pagkatapos po noon ay bigla akong nakaramdam ng hilo at bigat sa pakiramdam ko. Umiikot ang paligid ko at nanalabo ang aking paningin at nakaramdam ako na may mga humahawak sa braso ko at bewang ko. Pero hindi ako sigurado kung si CJ ba yon. Nakarinig din po ako ng tawanan ng mga lalaki at pinilit ko pang tumayo pero nanlalambot na talaga ang mga tuhod ko. Hanggang sa tuluyan na nga pong nagdilim ang lahat sa akin. Papadudot mataas na ang sikat ng araw nang magising ako sa isang makalat na kwarto na walang ibang tao kung hindi ako lamang. Napakasakit ng ulo at buong katawan ko pero halos maiyak ako nang ma-realize ko na wala pala akong kahit na anong saplot sa katawan ko. May mga galos at pasa ako na hindi ko alam kung saan nanggaling. Masakit din ang buong katawan ko lalo na ang pagitan ng mga hita ko. At kahit hinang-hina ako ay pinilit ko po ang sarili ko na kumilos at isuot ang lahat ng damit ko. Nang lumabas ako ng kwarto ay nalaman ko na wala na talagang tao sa buong private resort at umalis na silang lahat pati na rin po si CJ. Papadudot, pigil na pigil ang mga luha ko habang nagbabiyahe ako pabalik ng Maynila. Ayokong humaguluhol at magskandalo sa loob ng bus, mabuti na lamang nang makauwi ako sa apartment ay nakaalis na si Vina. Mabilis akong pumasok at nagkulong sa kwarto ko. Doon ako mag-isang umiyak ng malakas habang yakap-yakap ang aking sarili. Papadudot, wala man akong maalala sa mga nangyari kagabi ay sapat na ang mga sugat at pasa sa katawan ko para malaman kung ano ba talaga ang nangyari. Alam ko at sigurado ako sa kung ano ang ginawa nilang lahat sa akin. Papadudot, nang i-text at tawagan ko si CJ ay hindi na siya muli pang sumagot. Kaya naman nang mahimasmasan ako ay nag-decide ako na pumunta sa bahay nila. Ano ba Alexa? Ang ingay-ingay mo. Baka ipabarangay kami ng mga kapitbahay namin dahil sa kasisigaw mo dyan. Hayop ka, CJ! Ano ginawa niyo sa akin kagabi? Sabihin mo sa akin anong ginawa niyo sa akin! Ano bang sinasabi mo? Alam mo kung anong tinutukoy ko, CJ! Pinagsamantalahan mo ako kagabi! Kayo ng mga kaibigan mo! Tumahimik ka nga. Baka may makarinig sa'yo, isipin nila totoo yung sinasabi mo eh. Bakit? Totoo naman talaga, di ba? Huy Alexa, sinabi ng tumahimik ka dyan eh. Kung hindi sasapakin ko yung mukha mo. Paano mo nagawa sa akin to, CJ? Minahal kita! Sobra-sobra! Pero ano tong sinukli mo sa lahat ng pagmamahal ko sa'yo? Kababuyan! Binaboy mo ako, CJ! Binaboy niyo ako ng mga kaibigan mo! Hindi ka ba talaga tatahimik? Papaluin ko na yung ulo mo eh para manahimik ka eh. Pagbabayaran mo to!
Oh, anong gagawin mo? Magsusumbong ka sa mga pulis? Sa tingin mo ba paniniwalaan ka nila, Alexa? First of all, inuman namin ang barkada yun. At ikaw ang pumunta sa amin. Walang pumilit sa'yo. Hindi kita pinilit. Kaya walang maniniwala sa'yo kahit ipagsigawan mo na pinagsamantalahan ka namin. Dahil ikaw ang pumunta at lumapit sa amin. Nakalimutan mo na ba, Alexa? Ikaw mismo ang naghubad sa harapan namin at niyaya kaming lahat na galawin ka. Hindi! Hindi totoo yan! Ha? Yun ang totoo. At yun ang paniniwalaan nilang lahat dahil ikaw ang nag-iisang babae sa inuman namin. Ikaw pa nga ang pumilit sa amin na galawin ka, Alexa. CJ! Alam mo naman na ikaw lang ang pinuntahan ko doon! Ikaw lang ang dahilan ko bakit nandun ako sa lugar na yon! Pero hindi nga kita pinapunta. Kahit isang text o chat, wala silang makikita dyan sa phone mo na nagsasabing gusto kitang makita, Alexa. Ikaw mismo ang nag-offer ng sarili mo sa akin. Sa amin ng barkada ko. Napakawalang iya mo! Paano mo nagawa sa akin to? Walang hiya na kung walang hiya. Pero ito ang tandaan mo, Alexa. Kung may masisira man sa gagawin mong pagsusumbong sa mga pulis, ikaw yun at ang buong pamilya mo. Dahil ikaw ang pumunta sa lugar namin. Walang nag-text o tumawag sa'yo. At mas lalong walang pumilit sa'yo. Kaya sige, magsumbong ka sa mga pulis. Hindi kita pipigilan. Tingnan natin kung sino ang mas paniniwalaan nila. At kaninong pangalan ang masisira. Baka nga itakwil ka pa ng pamilya mo kapag nalaman nilang pumunta ka sa bahay ng lalaki para lang makipag-sex. Napakawalang iya mo, CJ! Napakababoy mo! Ay! Napakasama mong tao! Hayop ka! Hayop ka! Hayop ka! Tumigil ka na ha! Isang sampal mo pa talaga sa akin, kakalimutan ko na babae ka. Babasagin ko talaga yung mukha mo. Malis ka na nga dito, Alexa. Bago pa kita ipabarangay. Tarantado ka. Papadudot ang lalambot ang mga tuhod ko na naglakad ako paalis mula sa bahay ni na CJ. Muli akong bumalik sa apartment namin at nagkulong sa kwarto. Muli akong umiyak ng umiyak habang yakap-yakap ko ang sarili ko. Oo, alam ko na may mali ako dahil ako ang pumunta sa lugar ni na CJ. Pero hindi ko naman alam na puro lalaki sila na naglalasingan sa lugar na yon. Si CJ lang naman po ang pakay ko, Papadudot, ang makausap siya at makipag-ayos sa kanya. Hindi po ako pumunta doon para magpagalaw sa kanya o kanino man sa barkada niya. At kahit boyfriend ko pa siya at ako ang pumunta sa kanya, alam ko na Ray pa rin ang tawag sa ginawa niya sa akin. Dahil ginalaw nila ako nang wala akong kalaban-laban. Ginalaw ako ng mga kasama niya nang wala akong malay at lakas para tumanggi at lumaban sa kanilang lahat. Ni-rape nila ako, Papadudot. Alam ko po at sigurado ko na rape ang tawag sa ginawa nila sa akin dahil kahit kailan ay hindi po naging tama na galawin ang isang taong lasing o kahit nakadrugs pa siya. Wala pong sino mang tao ang gustong ma-rape, Papadudot. Pero hindi na rin po ako nagsumbong sa kahit na kanino tungkol sa ginawa sa akin ni CJ. Natakot po kasi ako na maging totoo ang mga sinabi niya at mabaligtad ang kwento. Natakot po ako at nahiya para sa sarili ko at paano nga kung walang maniwala sa mga sasabihin ko. Paano kung wala akong maging kakampi? Paano kung masira ko lang ang pangalan ko at ang pangalan ng pamilya ko? May point naman kasi lahat ng sinabi ni CJ, ako ang pumunta sa lugar nila at baka mas paniwalaan pa sila na ako mismo ang nagalok ng sarili kong katawan sa mga kaibigan niya. Kaya gumawa po ako ng isang napakabigat na desisyon, Papadudot. Ang kalimutan ko na lamang ang lahat ng mga nangyari ng gabing yon kasama na ang relasyon namin ni CJ. Papadudot ng gabi na ma-rape ako ni CJ kasama ang mga kaibigan niya ay disenteng damit po ang suot ko.
Nakapantalon ako, t-shirt at may suot pa na jacket. Hindi rin po ako uminom ng kahit na anong alak dahil wala akong balak na magpakalasing ng gabing yon. At wala rin po akong kahit na anong motibo na ibinigay para gawan nila ako ng masama. Ang gusto ko lang po noon ay makita, makausap at makipag-ayo sa lalaking minsan ay pinagkatiwalaan at minahal ko. At yun po ang nag-iisang bagay na alam kong mali sa ginawa ko, Papa Dudut. Ang magtiwala sa lalaking sobra-sobra kong minahal. Papa Dudut, ngayon nga po ay halos 12 taon na ang nakakalipas mula nang maganap ang isang napakadilim na pangyayari sa buhay ko. Ang sabi ko noon ay ibabaong ko sa limot ang lahat pero hindi ko maintindihan kung bakit parang sariwang-sariwa pa rin ang sakit sa dibdib na nararamdaman ko. Na para bang kahapon lamang nangyari ang lahat at hindi ko magawang alisin ang bigat at sakit dito sa dibdib ko kahit na ano pa ang gawin ko. Papa Dudut, binahagi ko po ang kwento na ito hindi para mas lalong bigyan ng takot ang mga rape victim na kagaya ko na magsumbong tungkol sa pang-aabuso na ginawa sa kanila. Kasi sa totoo lang po ay sobra-sobra po akong nagsisisi sa ginawa kong pagtatago sa pangahalay sa akin ni na CJ. Ngayon ko po naisip na dapat ay hindi ako natakot. Dapat mas naging matapang ako. Dapat lumaban ako at kung ginawa ko lang ang lahat ng yon, kung naging matapang lamang sana ako, siguro po kahit papaano ay nabigyan ng katarungan ng ginawang kababuyan at pang-aabuso sa akin nila CJ. Kaya sana po sa lahat ng mga kabarangay natin na nakikinig ngayon, lalo na sa mga minsang naging biktima ng pang-aabuso ay huwag nating hayaan na patayin ng takot ang maliit na pag-asang natitira para magkaroon tayo ng katarungan. Huwag po tayong mahiya at huwag tayong magpadala sa takot at higit sa lahat ay mag-ingat po tayo sa mga taong pinagkakatiwalaan at minamahal natin. Papa Dudut, maraming salamat po sa pagbibigay ng oras at chance para mabasa ang sulat ko at mai-ere ang kwento ng buhay ko. Dito ko na rin po tinatapos ang sulat ko, Papa Dudut. God bless and more power sa inyong lahat. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Alexa. Barangay Love Stories. Barangay LS 97.1 Number 1 Forever. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Mayroong tinatawag na pantay na pagtingin. Ibig sabihin ay pare-pareho ang trato sa lahat. Pero meron namang tinatawag na bantay na pagtingin. Nang ibig namang sabihin ay nakasentro sa isang bagay o tao ang atensyon. Ikaw kabarangay, ilang tao na ang nagkaroon ka ng bantay na pagtingin. Dear Papa Dudut, isang mapagpalang araw at masaganang araw sa lahat ng mga radio listeners ng Barangay Love Stories. Gusto ko lang pong sabihin na ang taray ng Barangay LS 97.1 dahil sa pagiging undisputed overall number 1 radio station, nakaka-proud po talaga na isa akong solid kabarangay mula ulo hanggang paa. Nga po pala, ganito pa lang kaaga ay hihingi na po ako ng dispensa. Na sana'y mapagpasensyahan mo itong sulat ko kung may mga kaartehang salita na napasama rito. Noong nakaraang taon nangyari ang bahaging ito ng buhay ko, Papa Dudut. Pero bago ko ituloy ang kwento ko, first, let me introduce myself. My name is Desiree, a proud member of the LGBTQ community for 52 years now. That's right, Papa Dudut. Not left. Charot. 56 na po kasi ako ngayon. Ibig pong sabihin ay 4 years old. Malamang ako ay alam ko na kung sino ako at ano ang kasarian ko. Sa pagtakbo ng kwento ay mailalahad din ang katotohanan sa likod ng aking pangalan. Sa ngayon po ay tawagin niyo na muna ako sa pangalang nakasanayan.
first year high school ako noon nung tawagin ako ng isa sa mga kaklase kong Becky na Desiree. Unang dinig ko pa lamang sa itinawag niyang pangalan sa akin ay parang lumiwanag na ang paligid ko. Dama ko na bagay sa akin ang pangalang Desiree. Kaya mula noon ay gamit ko na ito. Nakatapos po ako ng high school pero hindi na nakapagkolehiyo dahil sa kakulangan ng pera. Nung una ay kung ano-anong trabaho ang pinasok ko hanggang sa nakilala ko po sina Ma'am Lana at Sir Mel. Napakabait na mag-asawa. Kinuha nila akong katulong nila sa pag-aayos ng bahay hanggang sa na-promote akong mayordoma. Pero ako lang po ang nagbigay ng pangalan sa posisyon ko. Sa totoo po ay ako ang caretaker ng buong bahay nila. Palagi po kasi silang umaalis papunta ng ibang bansa, kaya madalas ay ako ang nagbabantay ng bahay kasama ang ilang mga kasambahay. Mababait po ang mga amo ko at wala po silang diskriminasyon at sa katunayan kahit ang mga basurero, mga ngalakal, mga kasambahay at lahat ng security guard. Kahit sa mga private na bahay ay kilala nila sa pangalan. Ang bahay po namin ay nasa dulo, isa siyang dead end street ng village. Bali 3 bahay lang kami sa block 15. Yun po ang numero ng block namin. Papasok sa kalye namin ay may 2 malalaking bahay sa gilid na magkaharap. At yun nga po sa dulong gitna ay ang bahay na binabantayan ko. Sa 2 bahay na ka-block namin ay parehong may 2 security guard na nagpapalitan ng shift. Madalas kong makakachika ang parehong shift pero mas kaut-utang dila ko yung pang-umaga. Ang lady guard na si Guard Dina, 30 years old na siya at 5 taon ng guard sa bahay na binabantayan niya. At yung sa kabilang bahay naman na si Guard Doming na 33 years old na at 8 taon ng guard doon. Madalas magtalo ang dalawa kahit na sa maliliit na bagay. Hindi naman sila nag-aaway ng pisikal, bardugalan lang sa salita. Dinig na dinig ko ang sagutan nila lalo na sa umaga tuwing nagdidilig ako ng mga tanim kong bulaklak sa tapat. Kaya madalas ako ang nagiging referee nila, Papa Dudut. Daig ko pa ang barangay chairwoman sa pag-aayos ng problema nila. Palagi po akong pumapagitna, mapaayos ko lamang ang gulo ng 2 ito, Papa Dudut. Ayan, nakita nyo na ang pagkakapareho natin. Pare-pareho na tayong magaganda. Kaya mas lumago pa kayo ha, at nandito ang inyong Mi para alagaan kayo at diligan. Hindi ako bulaklak, pero para akong bulaklak. Hindi kayo tao, pero para kayong ako. Ano na naman to? Malay ko, lugar mo yan, di ba? Anay, may away na naman? Alisin mo to. Bakit ako? Nakita mo may kali sa pagitan natin, kaya malayo na sa pwesto ko yan. Hello, ano na naman ang problema? Yang doming na yan eh. Nananahimik ako tapos ako'y tuturo mo? Oh, yun naman pala eh. Nananahimik siya. Alam namang sarili ko ang ituro ko. Bakit hindi? Nananahimik nga ako dito. Oh, for the second time, nananahimik daw siya. Huwag kang magpapaniwala sa sinungaling na yan. Ako pa talaga ang sinungaling. Sino kaya gumagawa ng kwento? Gumagawa ka ng kwento, Dina? Balak mo ba maglathala ng libro? Ewan ko dyan sa sinungaling na yan kung ano-anong sinasabi. Sino ba ang madaldal? Nananahimik nga ako. Oh, 3 beses niya nang sinasabi. Nananahimik siya. Konti na lang patatahimikin ko na talaga yan. Oh, nadinig mo ha, pinagbabantaan ako. Gusto niya ako ipatumba. Oo nga, Dina. Masamang magbanta. Anong ipatumba? Ititape ko lang yung bunganga mo para manahimik ka. Mas kailangan mo yata. Sandali. Wala na namang mangyayari kung magpapataasan na naman kayo. Simulan natin sa umpisa.
May basura sa tapat namin. At ako daw ang naglagay. Bakit niya naman ilalagay yun? Kasi nga masama ang ugali niya. Sino mas masama ugali? Yung pinagbibintangan o yung nagbibintang ng walang pruweba? Correct. Ano wala? Ayan nga oh. Nakita mo ba nga ako naglagay? Oo nga. Hindi. O kita mo? Hindi mo naman pala nakita eh. Desiree, kung nakita ko, sa palagay mo ba ilalagay pa niya yan dyan? Syempre hindi na kasi aawayin ko na siya agad-agad. May point ka. Ayan o, may CCTV kayo. Bakit hindi mo muna i-preview? Ay, oo nga. Si Ryan, Sira! huwag ka maingay. Sige, pagsigawan mo pa sa mga magnanakaw. Maglalagay kayo ng CCTV tapos sira. Mabuti nga kami meron kahit sira, kayo wala. Sigurado ka? Bakit? Meron ba kayong CCTV? Meron! Nasaan? Maniwala ka dyan. Ayun, nakikita nyo ba yung itim na yon na parang ilaw? CCTV yon. Talaga? O kung may CCTV pala kayo, bakit hindi mo pa ipakita para malaman natin kung inilagay mo talaga yung basura sa tapat namin? Noong nagsimula ka na magbunga nga, sinilip ko na at alam ko na kung sino naglagay. Sino? Wala! Wala? Sinaulo ka pala eh. Ayan nga eh. Tapos sasabihin mo wala. Walang naglagay pero may nakahulog. Yung karelyebo mo, gamit niya yan. Kaya kung ako sa'yo, pulutin mo na bago pa makuha ng iba. Nakakaloka? Hindi basura yan? Hindi! Sira ka pala talaga eh. Bakit hindi mo agad sinabi? Paano ko sasabihin? Nagbunga nga ka na kaagad dyan. O ayan, nasolve na ang misteryo. So bati na kayo. Kadiri. Wow! Parang ang ganda mo ah! Sa totoo lang, maganda naman talaga si Gardina. At gwapo ka din naman, Gardomeng. Anong ibig sabihin nun? Baka alis na nga dito. Papa Dudut, ganon pala ang ginawa ko. Siyempre, wala akong kinakampihan pero pareho ko silang sinang-ayunan. Patas ako sa kanilang dalawa, pag nagsisimula na ang bangayan ay pipilitin kong huminahon sila. Pero kapag tumaas na ang tensyon ay saka ko sinisimula na tuksuhin sila sa isa't isa. At mabilis pa sa alas 4 ay tumitigil sila. Sa totoo lang, maski ako ay nagtataka sa away nung dalawa. Parang ang dating sa akin ay magkakilala na sila nung unang buhay nila. Tapos ay magkaaway na sila noon pa. Feeling ko lang naman po yun, Papa Dudut, kasi kasimple-simpleng bagay na madadaan naman sa tanungan sinisimula na kaagad sa galit. Yung mga karelyebo nila sa gabi ay maayos naman. May mga pagkakataon na naglalabas kami ng mesa na ipopwesto namin sa gitna ng kalsada na tapat na mga bahay na binabantayan namin, tapos ay nagkakape kami. Magkwekwentuhan hanggang sa antukin ako. Take note, Papa Dudut, nagkape kami pero inaantok ako. Pero ang point ko lang ay napaka-harmonious ng samahan ng night shift na guards na sina Ferdy at Ana. Bale, babae rin po ang karelyebo ni Dina, si Ana. Mas gusto kasi ng mga amo nila na babae ang bantay nila, mas kampante raw sila. Babalik naman tayo, Papa Dudut, sa kung gaano ka-harmonious ang turingan ni na Ferdy at Ana. Sa mga pagkakataon na magbabanyo ang isa sa kanila ay binibigyan nila ng pabor ang isa't isa. Nagbabantayan sila ng pwesto. Nakabantay ang isa habang nagbabanyo yung isa, gano'n ang gabi sa block namin. Pero iba na ang usapan kapag umaga. Kaya naisip ko na bakit hindi ko gawin yon sa umaga. Maglabas ako sa gitna ng mesa at imbes na magkape ay kakain kami, Papa Dudut. La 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 la. Ang sarap ng Fudams. Ano yan? Obvious ba? Fudams nga. Desiree, anong meron? Hali kayo nang malaman nyo. Okay lang. Anong okay lang? Tara na. Masarap ang niluto ko. Busog pa ako. Anong busog? Mag-aalas 12 na, tanghalian na. Domeng, tara na. Sige, salamat na lang. Anong salamat na lang? Madami ako niluto. Oo nga eh, pero okay lang ako. Ano to? Ako lang ang kakain ng hinanda ko. Birthday ko tapos ayaw niyo akong samahan. Birthday mo ba? Happy birthday!
Hindi lang pagbati ang kailangan ko. Kasalo. Wala kasi magbabantay dito eh. Paanong wala? Pag kumakain naman kayo, iniiwan nyo yung poste nyo. Isinasara at kumakain kayo. Pero sa loob naman ako kumakain. Anong diferensya kung nasa loob o nasa labas? Ang importante, kita nyo pa rin at hindi iniiwan ang mga binabantayan nyo. Isasara nyo naman ang mga pinto eh. Mahirap na kasi. Sige, kung ganyan ang gusto nyo, bahala kayo. Kung ito na ang huling birthday ko, babaunin ko ang sakit ng nararamdaman ko ngayon. Uy, huwag ka namang magsalita ng ganyan, Desiree. Bakit ayaw niyong lumabas? Bakit ayaw niyo akong saluhan? Dahil ba ayaw niyong umalis dyan? O ayaw niyong maglapit? Isa yun sa dahilan. Baka naman pwedeng kalimutan niyo na muna ang alitan. Birthday ko naman oh. Lalamig na tong mga niluto ko. Pero kung ayaw niyo, hayaan niyo na lang ako mamatay. Uy, ano ba naman? Lalabas na ako. Sandali, sasara ko lang yung gate. Ayan, buo na ang birthday ko. Maupo kayo. Sakto to, magpalit kayo ng pwesto para ikaw, Dina, nakaharap sa bahay na binabantayan mo. At ikaw, Domeng, nakaharap naman sa inyo. O dissolve. Ang dami naman ito. Marami talaga akong niluto. Kasi syempre, pinakain ko ang mga kasama ko sa bahay. Nagpadala na rin ako sa mga kasambahay sa inyo. Yun ba yung bitbit ni Kokoy kanina? Sana doon na lang pala ako sumalo sa kanila. Sakto lang sa kanila yon. Kaya nga dito kayo kakain eh. Kung hindi mo naman mamasamain, ilang taon ka na? Kumbaga sa bingo, ang edad ko ay 2 buntis. Hindi ko makuha. Ngayong araw na to ay pinagdiriwang ko ang numero 2 buntis, ang aking 55th birthday. 55 ka na? Hindi halata, di ba? Ay teka, siguro naman ay aaminin mo na sa amin ang tunay mong pangalan. Kailangan ba? Oo no, ikaw nga alam mong Baldivina ang tunay kong pangalan. Alam mo din na Dominico ang tunay kong pangalan. O siya, 3 lang naman tayo eh. Hindi naman nalalayo sa Desiree ang tunay kong pangalan. Disero? Ang bantot ha? Darius. Hindi no? Ano? Diosdado. Ang layo. Anong ang layo? Diosdado alias Desiree. Sige na nga, birthday mo naman eh. Very good. Kailan mo naman nalaman na ganyan ka? Na Becky, bakit hindi mo masabi? Oh well, ever since the world began, sa sinapupunan pa lang ata ng nanay ko, pag sinasabi nila na sumisipa ako, hindi nila alam, bewang ko yun. Paano ka nag-out sa magulang mo? Well, binalot ko muna ng kuko ang sarili ko. Tapos, bigla akong lumabas at sinabing, charot! Pero puwera biro, ang hirap. Si nanay, alam ko na alam niya, kahit hindi ko pa sinasabi. Kaya madali na lang nung aminin ko sa kanya. Pero kay tatay ako nahihirapan. Anong ginawa mo? Una sabi ko, magpapatato ako. Tapos sabi ni tatay, ayaw niya daw sana. Kaso kung gusto ko, wala raw siyang magagawa. Tinanong ako ni tatay kung ano raw ba ang gusto kong tattoo. Agila daw ba? Lawin? Ahas? Anong sabi mo? Sabi ko, Tay, magpapatato ako ng kilay. Papadudot sa unang pagkakataon ay napagkasundo ko ang dalawa para silang mga talk show host at ako ang guest. Ang dami nilang tanong at syempre sinagot ko ng bonggang-bongga. Totoo ang mga sinagot ko pero hinahaluan ko ng joke para magaan naman ang usapan. Sa lakas at dami ng tawanan namin ay ramdam na ramdam ko na napakagaan ng kwentuhan. Walang tensyon at lalong walang girian. Matatawag kong success ang mission ko at successful ang masayang birthday celebration ko. Wala na akong pamilya, papadudot kaya lahat ng napaligid ko ay tinuturing kong kamag-anak. Kaya ayaw ko nang nagkakaalitan sila. Kahit ang mga kasama ko sa bahay, pag nalalaman ko na may tampuhan ay syokbo agad si Mama Desiree para ayusin ang kanilang mga warla. Nakakalungkot nga lang din.
At wala sila mama at sir at nasa Amerika pa sila ng mga panahong yon. Pero nagpadala sila ng pera para ng araw maghanda ako. Siyempre gora agad ako sa palengke. Napakabait talaga nila ma'am at sir. Bukod sa ingranding handa na pinaghirapan kong lutuin, sulit ang pagod ko dahil masaya ang lahat. Nagluto pa ako ng ginataang halo-halo para mas happy ang everybody. Siyempre nagtira ako para sa 2 night shift ng guards at masaya rin kaming kumain ng hapunan. Pero ang highlight talaga ng birthday ko ay yung pagkakasundo ni Dina at Domeng. Natulog ako ng masaya at nagising ng masaya. Siyempre sa umaga ay chika ko kaagad ang mga nagagandahan kong bulaklak. Masaya ang usapan namin ng mga bulaklak ko nang may biglang umalingaw-ngaw sa block number 15. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudu Truth Salad ang hinala ninyong lahat. Nag-aaway na naman sina Dina at Domeng. Agad kong nilapitan at hindi ko muna inalamang dahilan ng alitan. Tinanong ko muna kung bakit nag-aaway na naman sila. Samantalang ang saya-saya na namin nung tanghali the day before. Inamin nila na nagtinginan pala sila at nagkasundo sa pamamagitan ng senyasan na magsi-ceasefire muna sila para lang sa birthday ko. Muntik akong mahilo sa mga nalaman ko. Wala na akong maisip na panakot sa kanila kasi tapos na nga ang birthday ko. Hindi ko na sila makokonsensya. Napakababaw na naman ang pinagmula ng alitan ng dalawa. Si Domeng pala ay hindi aware na tapos na ang ceasefire kaya nagtanong ito kay Dina kung bakit hindi pa ito nag-aasawa. Isang topic pala yon na kinakasuklaman ni Dina dahil ilang beses siyang natatanong at kinukulit sa mga reunion ng pamilya tungkol sa topic na yon. Kaya ayon, biglang uminit ang ulo ni Dina at nabungangaan agad si Domeng. Dahil nga sa galit ay walang preno na ang bunganga ni Dina, kaya ang dami na namang masasakit na salita ang nasabi kay Domeng na siyempre kinagalit din noong tao. Nagpatuloy nga ang gyera, hirap na hirap akong umawat at walang nagpapatalo. Kaya ang ginawa ko, kay Dina na ako nag-concentrate. Binilungan ko na lamang siya at sinabihang mag-usap kami ng masinsinan. May respeto pa rin sa akin si Dina kasi nakinig siya. At nag-usap kami sa tapat ng bahay na binabantayan niya, Papa Dudut. Dina, ano ka ba? Napakabastos naman talaga ng pasikat na yun eh. Bakit ka ba nagagalit? Ayoko nung tanong na yun. Palagi ako natatanong sa mga reunion ng tanong na yun at naaasar ako. Naaasar ka ba dahil lagi kang natatanong nun o may ibang dahilan? Anong ibang dahilan? Wala. Dina, mag-usap tayo, babae sa babae. Dapat magsanib tayo bilang mga babae. Kampihan mo ko. Tama naman yan. Pero ang pagkampi sa isang babae, dapat nasa tamang dahilan. Hindi pwedeng kampihan ng mali. Wala akong mali. Hindi ko sinasabing mali ka. Pero kailangan ko munang malaman kung ano ang dahilan. Saka ako magdedesisyon kung tama nga na magkampihan tayo. Huwag na lang. Kalimutan na lang natin. Hindi pwedeng ganyan. Kaya siguro ang bigat-bigat ng loob mo. Kasi may itinatago ka na ayaw mong pakawalan. Wala. Dina, yes, birthday ko kahapon. Pero hindi ako pinanganak kahapon. Kalimutan na lang natin. Iba pa ba ako sa'yo? Hindi. Oh, bakit parang wala kang tiwala sa akin? Hindi naman sa ganun. Isipin mo magkapatid tayo. Teka, masyadong malayo ang agwat ng edad natin. Isipin mo na lang mag-ina tayo. O ngayon, sabihin mo sa akin ang lahat bilang nanay mo. Nahihiya ako. Sa akin talaga? Dina, ako to oh. Desiree. Nakikinig ako. May naging boyfriend ako noon. Kaso nagkahiwalay kami. Yun lang, dinamdam mo na? Natural lang naman ang hindi nagkatuluyan. Nabuntis niya ako. Yun lang? Ay teka, nasan ang anak nyo? Nawala din siya. Nakunan ako nun. Yun ang naging dahilan kaya niya ako hiniwalayan. Dahil nakunan ka,
Kasalanan ko daw kung bakit nawala ang anak namin. Huwag mong sisihin ang sarili mo. Kilala kita. Alam kong iingatan mo ang anak mo. Kaso hindi siya ganun mag-isip. Kung ano-anong ibinintang niya sa akin, sobra-sobra yung paninisi niya sa akin. Sorry, pero wala kang kasalanan. Kaya huwag mo din sisihin ang sarili mo. Kapag naaalala ko, naiisip ko na kasalanan ko nga yata. Pabaya nga yata ako. Ginawa mo ba? Nagpabaya ka ba? Di ko alam. Pwes hindi. Hindi ka pabaya at hindi mo kasalanan. Kalimutan mo na ang lalaking yon. Hindi ko nga alam kung bakit ganun ang nararamdaman ko. Sa tuwing maiisip ko siya, sinisisi ko ang sarili ko. At kasabay nun, nagagalit ako sa kanya kaya nagagalit din ako sa mga lalaki. Sa lahat ng lalaki? Oo, Buti pala talaga babae ako. Anyway, hindi lahat ng lalaki gaya nung lalaking yon. Tanggalin mo na siya sa isip mo. hindi ko magawa eh. Bakit? Kahawig ni Doming yung sinasabi ko. So, bukod tanging kay Doming ka lang galit. Hindi. Basta na lang pumapasok ang galit ko kapag may nakita ako na halos pareho niya. Ugali, pagsasalita, itsura, pagkilos at kung ano-ano pa. Baka naman psychological lang. Ayan, turo sa akin yan ni Sir. Baka daw nasa isip ko lang na akala ko totoo. Pero hindi naman talaga. Dapat daw paglabanan yun. Paano? Ayan si Domeng. Pag nakaharap mo, paglabanan mo ang galit mo sa kanya. Hanapin mo yung kabutihan niya. Susubukan ko. Gawin mo. Pero hindi naman siguro ganun kabilis. Simulan mo sa wala kang sasabing masama sa kanya. Sige, Promise? promise. Good. Dahil dyan, may aaminin ako. Ha? Ano? Hindi ba nangako ako na ako ang bahala sa lunch nyo? Oo, Aaminin ko na. Ininit ko lang yung kahapon. nakakainis naman to. Akala ko kung ano na. Okay lang yun. Papa Dudut, madali naman palang kausap si Dina. Kinabukasan ay gumising ako ng maaga bago ang palitan ng gwardya. Maaga pa lang ay kinausap ko na ang mga tanim kong bulaklak para ma-witness ko ang mga magaganap kung sakasakali. Nakita ko na tahimik si Dina at hindi siya nagsimula ng anumang pwedeng pagsimula ng away. Naghintay pa ako ng konti, wala talaga, tahimik lang ang peg niya. Napakasaya ko noong makita kong payapa silang dalawa ni Domeng. Isip-isip ko at least ay kahit na hindi pa sila close, ay hindi naman sila magkaaway. Pinalakpakan ko ng mahina ang sarili ko. Pero ang hindi ko alam ay ang tumatakbo naman sa isipan ni Domeng. Papadudot dahil sa sobrang tahimik ni Dina ay nagdududa na pala si Domeng na may gagawing mas kahindig-hindig si Dina. Ganon daw kasi pag tahimik ang kalaban, may pinaplanong mas bonggang mga pasabog. Kaya sa gitna ng mga ngiti ko ay bigla kong nadinig si Domeng na sinabihan si Dina na hindi raw siya maluloko. Radar daw kasi agad ni Domeng na may maitim na balak si Dina sa kanya. Una ay hindi po pumapatol si Dina pero kita mo ang unti-unti niyang pamumula hanggang sa sumabog na nga siya. Ayon, gera di patani na naman ang dalawa. Maloka-loka ako sa kinakatayuan ko. Pati yata mga bulaklak na meron ako ay nagsakitan din ng ulo. Natural po ay change character na naman ako bilang referee. Inawat ko na naman ang dalawa. Ang hirap nilang awatin. Pero sa pagkakataon na yon ay si Domeng naman ang kinausap ko sa pwesto niya. Si Domeng naman ang kailangan kong makausap ng masinsinan, Papa Dudut. Domeng, huminahon ka nga. Paano ka naman hihinahon sa babaeng yun? Wala naman siyang ginagawa. Tahimik nga siya. Kasi nga may maitim na balak na naman. Sinisetap lang ako nun. Hindi totoo yan. Naku Desiree, kilala mo naman yung si Dina. Oo, pero nag-usap na kami. Ano na naman ang masasamang sinabi nun tukol sa akin? Praning ka naman masyado. Wala siyang sinasabi. Uwe,
Oo, meron siyang sinabi, pero hindi naman masama. We, O sige, may sinabi siyang masama, pero hindi naman ganun kasama. kita mo na? Kasi magkaaway pa kayo noon. Hanggang ngayon pa din naman eh. Oo, kasi sinimulan mo na naman. Bakit ako? Bakit parang ako mali dito? Domeng, kahit ipagtanong mo pa sa ibang witnesses, sasabihin nilang ikaw ang nagsimula ng gulo. Sino witnesses? Ang mga bulaklak ko. Desiree naman eh, puro kalokohan eh. Hoy, hindi kalokohan yon, no? Nakakausap ko talaga ang mga bulaklak ko. Ikaw yun, pero hindi kami. Ano bang sinasabi mo? May sarili akong mundo. Hindi. Ang sinasabi ko, may tama ka. Ay, sobra siya. Biro lang. Kasi naman seryoso ko. Tapos ang witness mo, bulaklak. O siya, kung ayaw mong maniwala sa mga bulaklak ko, nakita ko pa din ang lahat. At sa pagkakataon na ito, kahit walang ginagawa si Dina, ikaw ang nagsimula ng gulo. Kasi nga… Hindi matatapos to kung gagawa ka ng gagawa ng lusot. Ngayon, paki-explain please kung bakit gano'n na lang ang galit mo kay Dina. Mahabang kwento. Kahit simulan mo sa 1885, makikinig ako. Mahirap ipaliwanag eh. Pwede ba yun? Ikwento mo ng buo at siguradong hindi mahirap intindihin yun. Hindi naman ako galit kay Dina. Ano? Patola ka lang. Anong patola? Palapatol. Hindi naman. Nag-iingat lang ako. Tulad mo, mabait din naman si Dina. Ilang taon na kayong nagtatrabaho dito. Halos sabay kayo napasok sa trabaho dito, hindi ba? Sa tinagal-tagal na magkasama kayo, hindi kayo nagkasundo. Maliit na bagay lumalaki. Konting gusot pinaparami nyo. Ganun ba kami? Kita mo, hindi nyo na namamalaya na ganun kayo. So kung hindi ka galit kay Dina, bakit hindi kayo magkasundo? Hindi ako galit kay Dina. Galit ako sa mga babae. OML, mas malawak ang hugot. Kung malalaman mo, maiintindihan mo. Hindi ko maiintindihan. Kita mo na? Hindi ko maiintindihan hanggat hindi mo ikinikwento. Tama na ang pasakalye. Bakit nga ba? May babae dati na nambubuli sa akin. Pero dahil babae siya, hindi ko nalang pinansin. Natatawa na nga lang ako eh. Kasi wala namang naniniwala sa mga paninira niya. Dahil lang dun? Hindi pa ako tapos. Ay sorry, sige, continue. Minsan niloko ako ng babaeng yun. Sinabi niya na may trabaho daw siyang may aalok. Akala ko nakikipag-ayos na siya kaya tutulong. Pero seta pala ang ginawa niya. Nung nandun na ako, wala palang trabaho. Nagulat ako, bigla niyang ginulo ang buhok niya at pinunit ang damit niya at sumigaw ng rape. Oh my! Tapos may mga tanod nang dumating hanggang sa pinadala ako sa presinto. Mabuti na lang at may CCTV dun sa lugar at nakita ng lahat na walang nangyaring rape. Ayun, siya ang hinuli, kinulong at pinagmulta para sa danyo sa akin. Ay, salamat at nagkaganon. Pero teka, nahuli naman pala yung babae. Bakit nagtuloy ang galit mo sa lahat ng babae? Ewan, parang kapag may mga kakaibang kilos sila, naiisip ko na may balak silang masama. Domeng, hindi lahat ng babae ganun. Pakawalan mo na yung bit-bit mong yan para gumaan na ang loob mo. Simulan mo sa pakikipag-ayos kay Dina. Hindi pa siguro ngayon. Kukuha na lang ako ng tamang pagkakataon. Salamat, Desiree. Ano ba? Pamilya na tayo dito. Kaya gusto ko magkakasundo tayong lahat. Oo, salamat. Papadudot madali din kausap si Domeng. Kasi sinunod niya ang pakiusap ko sa kanya na huwag na lamang pansinin si Dina. Umasa ako na sana'y walang pangit na kasunod ang hindi nila pagpapansinan. Pero sa totoo lang ang tahimik na mga tapat namin kasi walang away. Kaso nga'y parang mga multo ang turing nila sa isa't isa. Pakiramdam ko ay parang akong isang makapangyarihang engkantada kasi nga dahil hindi nila pinapansin ang isa't isa. Ako lang ang nakikita nila pag kinakausap ko sila. Pero para sa akin mas maayos na talaga ang ganon. Paminsan-minsan ay sinusumbong ako ng pagkapilya ko kaya tinutokso ko sila na bagay silang dalawa na maging magjowa. Bakit po hindi, di ba? Dalaga itong si Dina at binata naman itong si Domeng. At tuwing tinititigan ko sila ay para sa mga mata ko ay bagay talaga silang dalawa.
Hindi ko alam kung anong dahilan pero yon ang tingin ko. Kapag tinutokso ko sila ay hindi sila nagkikibuan pero nakikita ko ang mga tagungiti sa mga labi nila. Para bang may konting kilig silang nararamdaman. Dahil sa mga naobserbahan ko ay nabuo ang isang napakagandang ideya. Papa Dudut. Kaya naman nakapag-decide ako ng mga oras na yon na subukang maging matchmaker at ipares ko sila sa isa't isa. Yung hindi na biru-biruan, Papa Dudut. Yung magiging seryoso na ang pagmamatch ko sa dalawang dating magkaaway. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, kahit busy ako ay talagang nag-extra effort ako para maging malinis ang aking pinaplano. Unang plano ko ay ang mapagaan ng damdamin nila sa isa't isa. Kaya bumibili ako ng bulaklak at pasimpleng ibinibigay kay Dina. Sinabi ko na pinabibigay yon ni Domeng, hindi siya nagagalit pero hindi rin nagsasalita. Tinatanggap niya lamang. Ganon din kay Domeng, minsan ay bibili ako ng kape para ibigay sa kanya na kunwari ipinabibigay ni Dina. Ganon din, tinatanggap niya pero walang sinasabi. Ang ikalawang plano ko ay ang kuntsabahin ng mga night shift na gwardya. Para isang gabi ay mapigilan nila sandali sina Dina at Domeng na huwag agad umalis sa binabantayang mga bahay. Pinakausap ko sa mga night shift ang dalawa para may time ako na maghanda sa labas, sa gitna ng kalye, sa tapat ng mga bahay na binabantayan namin. Mabuti na lang at meron kami sa bahay ng kandila na di kuryente. Hinaram ko muna sa altar namin. Ibinalik ko rin naman ng maayos pagkatapos magamit. Malakas kasi ang hangin, mamamatay ang apoy pag totoong kandila ang ginamit ko. Yun nga lang ang haba ng extension na kinailangang gamitin. Pero ang ganda naman ang kinalabasan. Siyempre, ang special attraction sa ganap na yon ay ang mga luto ko. Nung i-chat ko ang mga night shift guard na handa na ang lahat ay sa kanila tinapos ang kunwaring pakikipagkwentuhan para lumabas na ng bahay sina Dina at Domeng. Papa Dudut, ang galing ng timing kasi sabay na sabay silang lumabas ng bahay. Siyempre na-shock sila. Bukod sa nagliwanag ang ganda ko ay na-shock sila sa mesa sa gitna ng block namin. Saka ko sila tinawag. Nahiya na siguro ang dalawa kaya lumapit na lamang at kumain. Kailangan nilang kumain kasi pinaghirapan ko yon at isa pa ay ako din ang nagsiserve. Para akong waitress ng sosyal na restaurant. Kasi naman ang ganda ng setup, may pa-candlelight pa. Ng mga oras na yon, Papa Dudut. Welcome to Block 15 Restaurant. I'm Desiree and I will serve you tonight. Wow, Inglesera. Inaral kong mabuti yon mula kahapon. Please have a seat. Sandali, bakit kami uupo? Oo nga, nasan yung kadate mo? Kaloka, wala akong kadate. Huwag nyo nang ipaalala na sasaktan lang ako. Ay, sorry. Para kanino tong setup? Obvious ba? Para sa inyong dalawa. Sa amin? Plangak! Domeng, pakihila ang upuan ni Dina. Ha? Saan ko dadalhin? Kaloka talaga. Ibig kong sabihin, paupuin mo na si Dina. Alalayan mo ang Silya. Wag na. Kaya ko naman. Shh! Ako ang server, kaya makinig kayo. Go, Domeng! Salamat. Walang anuman. Wala pong champagne, kaya white wine na lang. Naku, sandali. Bawal yan. Ano bang bawal? Tapos na ang duty nyo. Saka hindi naman tayo magpapakalasing. Kung sa bagay. O sige, pahingi. Salamat. Eto po ang dinner nyo.
Doon lang po ako sa gilid. Tawagin niyo lang po ako pag may kailangan. Salamat. Ang ganda naman itong ginawa ni Desiree. Ngayon lang ako nakaranas ng ganito. Ako din eh. Salamat ha. Nako, wala akong alam dito. Si Desiree lang ang may gawa nito lahat. Ah, ganun ba? Akala ko nga din may alam ka dito eh. Oh, wala akong ibang ibig sabihin ha. Akala ko lang naman. Okay lang. Pareho lang naman tayo ng akala. Kain na tayo. Gutom na ako eh. Oo nga, ako din eh. Ano ba to? Tanggalin ko na nga tong takip. Wow! May soup, may liempo, may gulay. Baka makailang rice ako ah. Ako din. Si Desiree pumapalakpak pa. Oo nga eh, baka may kalapate. Salamat pala ha. Bakit ikaw ang nagpapasalamat? Dapat ako. Saan ka naman nagpapasalamat? Sa mga bulaklak na binibigay mo. Bulaklak? Oo. Sandali. Ikaw ba nagpapadala ng mga kape sa akin? Anong kape? Kung ganun, hindi ikaw nagpapadala ng kape. Teka, ibig sabihin hindi din ikaw ang nagbibigay ng bulaklak? Hindi. Bakit naman ako magpapadala ng bulaklak sa'yo? Bakit din ako magbibigay ng kape? Ano ako, nasisiraan ng ulo? Ano din ako? Nababaliw? Talaga? Ay! Ano nangyari? Kanino galing yung mga bulaklak na inaabot mo sa akin? Yung mga kape, sino bumibili? Ha? Ako? Nakakainis ka! Makauwi na nga! Uuwi na din ako. Sandali! Papa Dudut, pumalpak ang plano ko at pati ako ay nadamay na po sa away nung dalawa. Kasi kinabukasan ay nagbalik sila sa dati. Yung talagang dati na konting kibot, may nasasabi sila sa isa't isa. Siyempre, ang sitahan nila ay sa away lagi napupunta. Kaso tuwing referee mode na sana ako para umawat, palapit pa lamang ako ay sinasabihan na nila akong huwag makialam sa away nila. Napapahiya ako sa sarili ko tuwing nangyayari yon. Umuuwi na lamang ako sa bahay pagkatapos nila akong itaboy. Isang umaga nag-away na naman ang dalawa. As usual, itinaboy na naman nila ako at pag-uwi ko sa bahay pakaramdam ko ay wala akong makausap. Since umaga pa noon, sa gabi pa darating ang mga karelyebo nilang night shift na mga gwardya. Sakto naman na day off noong mga kasama ko sa bahay ng araw na yon kaya umalis silang lahat at ako lamang ang naiwan sa bahay. Ayoko naman pong kausapin ang sarili ko, yung mga bulaklak ko naman ay nasa labas ng bahay. Ayoko namang lumabas ulit at kausapin ang mga bulaklak ko, makikita ko kasi sina Dina at sina Domeng. Masama pa ang loob ko sa pagtataboy nila sa akin. Kaya ayoko talagang lumabas at ayoko na muna silang makita. Pero kahit nasa loob na ako ng bahay ay dinig ko pa rin ang pagtatalo nilang dalawa. Hindi nila namalayan habang nagbabangayan sila ay may dumating na 3 lalaki at pumasok sa bahay namin. Natigil lang ang away ng dalawa nang makarinig sila ng putok ng baril. Agad na pinuntahan ni Dina at Domeng ang bahay namin at nilabas na nila ang mga baril nila at alerto na pumasok sa loob. Habang papasok sila ay nakasalubong nila ang 3 lalaki na tinangkang magnakaw sa loob ng bahay. Isa lang sa 3 magnanakaw ang may hawak na baril. Sina Dina at Domeng naman ay may kanya-kanyang hawak na baril kaya natakot ang 3 lalaki at mabilis na sumuko. May tig-isang poses din sina Dina at Domeng kaya pinosas nila sa isang poste ang 3 lalaki. Habang nakaposas ang mga ito ay tatawag ng pulis si Domeng. Nagsabi naman si Dina na papasok sa bahay namin. Ilang sandali lang mula sa loob ng bahay ay narinig ni Domeng ang malakas na pagsigaw ni Dina Papadudut. Uy, Dina. Handa ka na ba? Oo. Ngayon ko lang huli nakitang ganyang kaliwanag ang bahay nila, Desiree. Oo nga. Nung huling beses na maliwanag ang bahay na yan, nung Pasko, sa dami ng palamuti. Liwanag na masaya. Pero ngayon, iba na. Ngayon, maliwanag siya dahil sa ibang dahilan. At ang mga palamuti, mga bulaklak. Napakadaming nakikiramay. Napakabait na tao kasi niya eh. Kaya lahat apektado sa pagkawala niya.
isipin na lang natin na nasa magandang lugar na siya. Pero mamimiss ko siya. Yung mga kabutihan niya. Lakasan mo ang loob mo. Oo. Ipagdasal na lang natin siya. Ano bang pinagsitsikahan nyo? Uy! Desiree! Ano ka ba naman? Nakakagulat ka naman. Ayan, kakakape nyo, nervyoso at nervyosa na kayo. Saan ka ba galing? Bakit wala ka sa loob? Bumili ako ng kape. Tara, magkape tayo. Ikaw kakasabi mo lang na nagiging nervyoso na kami kakakape. Tapos magpapakape ka? Ito naman, may juice din akong binili. Tara na, hinihintay na kayo ni Sir. Huwag ka nga manakot. Biro lang? Siyempre, isa kayo sa mga sobrang ka-close ni Sir. Nakakalungkot talaga. At sa Amerika pa siya binawian ng buhay. Buti pala, naiuwi siya dito. 3 linggo din bago naiuwi ang katawan niya. Yan kasi ang hiling niya, na dito siya maiburol at mailibing. Teka, ikaw naman. Kumusta yung tama ng baril sa'yo? Hindi naman niya naapektuhan ang ganda ko. Nakakainis ka. Puro ka biro. Muntik mo nang ikamatay ang tama ng baril sa'yo. Oo nga, buti na lang hindi maluba ang tama kung hindi. Kundi ano, ako sana yung pinaglalamayan. Hoy! Ayokong isipin yan. Alam mo, noong mahina ka pa, ayaw ko din tanungin baka makasama sa'yo. Pero ngayong medyo okay ka na, siguro pwede na mag-usisa. Bakit ka ba kasi nanlaban pa dun sa mga magnanakaw? Nakakaloka, na-misinterpret nila ako. Hindi naman ako manlalaban. Tatakbo sana ako papasok ng bahay para isara yung pinto. Napalakas lang ang tili ko, kaya ayun, nagulat yung magnanakaw kaya nakalabit ang baril. Ibig mong sabihin nagulat lang sa'yo yung magnanakaw? Mismo, kaya nga naawa rin ako. Pero nagtangka pa rin silang magnakaw, kaya kailangan pa rin nilang maparusahan. Oo no, bunti ka na ngang… Ano? Alam mo pa Juliet yan? Wait ako machuchugi basta-basta. Masamang damo akyes. Tigilan nyo na nga yung ganyang usapan? Pero ito, walang biro. Masaya ako. Grabe ka, namatay na si Sir, masaya ka pa. Luka-luka, hindi dahil doon. Eh anong dahilan? Ayan! Alin? Ayan! Ano nga? Ginit ulo, high blood. Ang sinasabi ko, kayong dalawa. Napakasaya ko at okay na kayo. Kung di pa ako muntik mamatay, hindi pa kayo magbabate. Kaya may silbi din yung pagkakabaril sa akin. Hoy, huwag ka nga magbiro ng ganyan. Muntik mo nang ikamatayan. O siya, basta yung pangako nyo sa akin ha, na hindi na kayo mag-aaway uli. Ako naman, wala na sa akin yun. Ako din naman. Oh, bakit parang galit ka? Eh kasi yung sinabi mo parang hindi ako marunong tumupad sa pangako eh. Ikaw lang nag-iisip niyan. Ano, masama akong tao? Sinabi ko ba? Nakakaloka, kakasabi ko lang. Ayun na naman, papunta na naman sa away. I-upstage nyo pa ang burol ni Sir ha. Joke lang. Sinusubukan ka lang namin. Nakakaloka kayo. Basta ha, kahit anong mangyari, ang pangako ay pangako. Oo, hindi ko nakakalimutan yon. Di na. Oo naman, pangako yun eh. O siya, tara na at nang masilip nyo na si Sir. Papa Dudut, syempre napatunayan ko po na hindi ako yung pinaglalamayan. Kasi eto po ako at nagkukwento pa. Inatake po sa puso ang amo kong lalaki sa Amerika po siya binawian ng buhay. Inuwi po rito sa Pilipinas ang katawan niya sa kahilingan niyang sa bahay niya iburol. Ako naman po kahit may benda at iika-ika ay punong abala pa rin para asikasuhin ang mga bisita. Matanda na rin po kasi si ma'am kaya hindi na masyadong makapag-estima ng mga nakikiramay. Dahil nga po sa mabait ang mga amo ko ay nakiramay ang buong village mula Block 1 hanggang sa amin sa Block 15. Kaya pagod na Philippines ang ganda ko sa pag-aasikaso. Siyempre kilala ko bilang machika kaya pinangatawanan ko po ang aking reputasyon. Kaya sina Dina at Doming na pinakitaan ng kabutihan ni Sir ay apektado rin sa pagkawala niya. Tumulong din ang dalawa sa pag-iistima ng mga bisita. Malungkot man ang eksena ay masaya pa rin ako. Masaya ako hindi lang dahil sa hindi na nag-aaway sina Dina at Doming kundi napaka-sweet nila. Papa Dudut dahil sa magandang turingan ni Dina at Doming sa isa't isa noong lamay.
Piling ko ay may suot akong korona habang rumarampa. Bit-bit ang mga kape at mga chichirya. Ramdam ko po na ako ang nagwagi dahil sa pagkakaayos nilang dalawa. Hindi ko lang sila basta napagkasundo kundi napagkaisa ko pa sila. Isa lang ang nasabi ko noon, bongga! At hanggang ngayon ay bongga pa rin kasi mag-iisang taon nang magkarelasyon ang dalawa. Ang first anniversary nila ay kasabay ng babang luksa ni Sir. At ako naman, ganun pa rin. Wala pa rin love life pero okay lang. Itutuloy ko na lang ang pagiging ina sa mga kasama ko sa bahay at sa mga security guard na kapitbahay. Salamat po Papa Dudut sa ibinigay ninyong oras para maiparinig ang kwento ko sa Barangay Love Stories. Kayo talaga ang official number 1 ng inyong forever, kapuso at kabarangay, Desiree. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Barangay LS 97.1 Forever! Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa panahon ngayon ay kailangan mo rin ng ibang racket para mabuhay. Habang may regular job ka ay kailangan mo rin magkaroon ng negosyo o magbenta ng kung anuman para dagdag perang papasok sa inyong bulsa. Ikaw, ano ang pinagsumikapan at galing talaga sa pawis ang iyong napagtagumpayan sa buhay? Dear Papa Dudut, hindi na uso ang pahiya-hiya. Ang uso na ngayon ay may mapagkunan ng pera sa araw-araw. Kung minsan ay matumal lang benta pero huwag lang sumuko dahil darating ang perfect timing na makakabenta ka ng malaki. At tiyak na malaking pera din ang papasok sa iyo at lalago ang iyong negosyo. Dahil dito mabibili o makukuha mo na ang gusto mo. Kapag nagsumikap ka at galing sa pawis ang lahat, malaki ang halaga nito sa iyong pagtatagumpay sa buhay. Ako po si Anastasio, tinatawag ako ng mga kakilala ko ngayon bilang Anastasia o Tasha for short. Papa Dudut, bakla po ako. Pero noong bata pa ako ay hindi ko naman iniisip kung ano ako. Kaya wala sa kamalayan ko kung bakla ako o hindi. Ang akin lang noon ay mahal ko ang tatay ko at nararamdaman kong paborito niya ako dahil sa 3 niyang anak ay ako lang ang lalaki. Ang luma ng pangalan kong Anastasio pero love ko ito dahil junior po ako ng tatay ko. Panggitna ako sa mga kapatid ko at parati akong dinadala ng tatay ko sa kanyang pamamasada. Driver ng jeep kasi ang tatay ko, Papa Dudut. Naalala ko na 7 taon pa lamang ako noon ay alam ko na ang kalakaran sa kalsada dahil nga sa sinasama ako ng tatay ko. Nakita ko na kung paano kami binubuhay ng tatay ko. Ang nanay ko naman ay nagsilbing konduktor ng tatay sa jeep. Naalala ko pa noon na meron akong maliit na box na puno ng candies. Nagbebenta ako sa loob ng jeep ng tatay ko, Papa Dudut. Ang sabi sa akin ng tatay ko ay marangal daw ang trabaho na pagiging jeepney driver at proud siya sa trabaho niya. Kultura daw ang pagtataguyod ng jeep. Ang ganda nga tingnan ng jeep at napag-alaman ko noon na itong jeep natin ay sa Pilipinas lang matatagpuan. Sa pagiging close ko sa tatay ko at nanay ay napapansin kong nagsiselos ang ate kong si Tessa sa akin. Kung naging lalaki lang daw siya ay wala siya sa bahay para magbantay ng nakababata kong kapatid at siya sana daw ang kasama ng mga magulang ko sa pamamasada. Sa totoo lang, Papa Dudut, ay naiintindihan ko naman si Ate Tessa kasi siya na ang parang naging nanay sa bahay dahil siya ang nagluluto ng pagkain namin sa bahay at naglilinis dahil nga ang nanay ko ay sumasama sa tatay ko para pumasada. Matanda si Ate Tessa ng 5 taon sa akin, Papa Dudut. Ang gusto kasi ng tatay ko na kapag hindi daw nila kaya na mapag-aral ako ng college
ay magiging jeepney driver ako. Ano na naman ang inaarte mo dyan, Anastasio, ha? Dapat sabihan mo na lang sina tatay na huwag ka na talagang isama. Ako dapat talagang sinasama nila at hindi itong nagbabantay dito sa bahay. May lagnat ako. Ang sabihin mo, nag-iinarte ka kasi tamad ka. Hindi ako tamad Kung hindi ka tamad, linisin mo tong bahay. Parati na lang ako naglilinis dito eh. Dahil sa babae ako ang sasalo ng gawaing bahay. Kasi daw ikaw ang ate. Yun lang naman ang sabi ni nanay. Ano pang hinihiga-higa mo dyan? Maglinis ka na nga. Ate, masakit talaga ang ulo ko. Mainit nga ako. Alam mo, nakakainis ka na ha. Totoo naman ang sinasabi ko sa'yo, ate. Hindi ako nagsisinungaling. Sabi ni tatay, dapat hindi sinungaling ang tao. Hindi ako nagsisinungaling. Nakainom ka na ba ng gamot mo? Oo. Kasi sabi ni nanay, uminom daw ako eh. Gusto ko ngang sumama sa kanila eh. Alam mo, gusto ko talagang sumama sa kanila sa pamamasada. Dati kasi sinasama nila ako, pero kailangan daw na ikaw ang turuan nila kasi lalaki ka. Pero tingin ko, bakla ka. Hindi ako bakla, no? Katulad ni Totoy na anak ng kapitbahay natin. Ate, hindi. Alam mo, sinungaling ka eh. Kaya hindi kita gusto eh. Bakit naging kapatid pa kita? Ay, grabe ka naman, ate. Magpahinga ka na nga dyan. Ako na nga lang ang gagawa ng lahat dito. Di ba nga, sabi nila gawain to ng mga babae. Malapit na rin naman sigurong umuwi si na tatay. Ay, sana may dala silang donut. Ay, oo, masarap yun. Ano yung mga kinakain nyo kapag nanananghalian kayo tuwing pumapasada? Sa turo-turo. Hindi ba nagbabaon kami ng kanin? Tapos dun sa tindahan Ni ni... Aling Tina pa rin ba? Oo, dun nga. Pero mas masarap pa rin magluto si nanay. Ate, huwag ka nang magalit sa akin kung ako ang sinasama ni na tatay at nanay. Huwag kang mag-alala. Magiging mabait naman ako sa'yo. Gusto kita tulungan pero ngayon... Ngayon, dahil may lagnat ka, magpapahinga ka lang, ganon. Ngayon lang to. Ayoko nang magkalagnat. Ang boring din kapag nandito lang ako sa bahay. Sa susunod na taon, papasok na daw ako eh. Maganda ba talaga mag-aral, ate? Ay nako, mas maganda pang gumala kesa mag-aral. Sabi ni tatay na dapat seryosohin ng pag-aaral dahil nagbibigay ito ng magandang kinabukasan sa atin. Hindi ka ba naniniwala dun? Alam mo ang kulit mo, magpahinga ka na nga dyan. Baka pilitin kitang palinisin ang bahay niya kahit may lagnat ka pa kung hindi ka tatahimik dyan eh. Si ate talaga parati na lang galit. Ayaw mo bang tumigil ha? Titigil na ate. Ganoon ang naging relasyon naming dalawa ng ate Tessa ko, Papa Dudut. Naiinis siya sa akin pero ramdam ko naman na mahal niya ako. Malambot naman ang puso niya, nagsiselos lang talaga siya sa akin dahil ako ang lalaki sa amin at ako ang sinasama ng tatay at nanay ko sa jeep upang pumasada. Hindi ko makakalimutan ang araw na ginising ako ng nanay ng madaling araw dahil papasada na kami. Magaling na ako noon, medyo parang gusto ko pang matulog talaga noon, Papa Dudut. Pero kailangan kong gumising. Tandang-tanda ko pa na sinabi ni Ate Tessa na siya na lang ang isama dahil kaya ko na rin ang magbantay ng bahay at nakababata naming kapatid na si Helen. Pero hindi pumayag ang nanay ko dahil mas mabuting si Ate Tessa ang magbantay sa bahay dahil nga sa babae ito. Medyo nakaramdam ako ng hindi maganda noong araw na yon. Iba ang ngiti ng mga magulang ko sa akin. At ang sabi pa nila na dapat ay maging matatag ako sa buhay dahil alam naman namin na mahirap lang kami at ang pamamasada sa jeep lang ang pinagkukunan namin ng pera upang mabuhay. Sabi pa ng tatay ko na kailangan kong dumiskarte paglaki ko para mabuhay lalo na kung magkaroon ako ng pamilya.
Nasabi din ng tatay ko na sana darating ang isang araw na aahon din kami sa kahirapan at magkaroon ng magandang buhay. Nangyari ang hindi ko inaasahang pangyayari, Papa Dudut. Nabunggo ang jeep namin ng isang malaking bus. Nakita kong duguan ang tatay at nanay ko. Hindi na sila humihinga. Napuno rin ako ng dugo pero parang may anghel na yumakap sa akin dahil wala akong galos sa katawan. Naramdaman ko lang na unti-unting tumutulo ang mga luha ko dahil ang alam ko sa mga oras na yon na naging kalbaryo ang buhay ko. Namatay ang mga magulang ko, Papa Dudut, naging ulila kaming tatlo ng mga kapatid ko. Ate, takot na takot ako makakita ng malaking bus. Naalala ko sina tatay at nanay. Alam mo, ikaw may kasalanan nito eh. Ate? Sana ikaw na lang yung namatay. Ikaw na lang sana yung kinuha at hindi sina nanay at tatay. Sana tayo ngayon, ha? Nakakainis ka talaga! Ate, wala naman akong kasalanan. Anong wala? Kasalanan mo tong lahat eh. Kaya naiinis ako sa'yo na ikaw ang pinapasama nila dahil alam kong ilalagay mo lang sa kapahamakan ng mga magulang natin. Hindi totoo yan. Mahal ko sina nanay at tatay. Ayoko silang mawala. Kung mahal mo sila, binantayan mo sana silang dalawa. Sinalba mo lang ang sarili mo eh. Pinatay mo sina nanay at tatay. Hindi ate ah. Hindi. Ano ka sinungalingan na naman ang sasabihin mo, ha? May babalik mo pa ba sina nanay at tatay, ha? Biglang bumangga yung bus. Yung bus ang may kasalanan. Eh di sana, sinalo mo yung bus. Ate, mabigat yun eh. Tsaka hindi ko naman napansin. Huwag mo nga akong daaning sa iyak mo. Totoo naman ang sinasabi ko. Nakita ko na lang na duguan sina tatay at nanay. Nawala silang buhay. Hindi ko kasalanang namatay sila. Basta, ikaw ang may kasalanan. Alam mo ba? Kukunin daw tayo ni Chabering. Eh, ang maldita nun. Talaga? Ipapahamak mo na naman kami. Bakit ako na naman? Dahil wala na sina nanay at tatay, doon na tayo ngayon sa kanila. Baka magbago na rin siya. Ano magbago? Maldita yun, no? Minamalditahan nga tayo nung buhay pa ang mga magulang natin eh. Ngayon pa na wala na sila at makikitira lang tayo sa kanila. Ate. Tigilan mo na nga yung paawa sa mukha mo. Nakakabwisit na yung pabakla-bakla mong iyak. Hindi naman ako bakla. Umiiyak lang naman ako kasi... Ate, basta wala tayong iwanan ha. Iiwan talaga kita kasi nabubwisit ako sa'yo. Ate naman, sorry na kung ako yung pinapasama ni tatay at nanay. Kung mababalik ko lang sana, ako na lang ang natamaan ng bus. Ako na lang ang namatay. Mas maganda sana yun. Ate, bakit ba lagi ka na lang galit sa akin? Umalis ka na nga sa harap ko. Alis! Ate! Hindi ka ba nakakaintindi? Ha? Galit ako sa'yo dahil mas mahal ka ni nanay at tatay. Ikaw yung sinasama nila eh. Hindi tulad ng dati na ako talaga. Tapos ngayon, pinatay mo pa sila. Ikaw yung dahilan kung bakit ulila na tayo ngayon, Anastasio. Ikaw yung may kasalanan ng lahat ng ito. Hindi, ate! Hindi totoo yan! Hindi! Masakit sa akin ang mawala ang mga magulang namin, Papa Dudut. Bangungot sa bawat araw at gabi ang nangyari sa kanila. Sa mga oras na yon ay parang gusto kong ako na lang talaga ang nawala kasi sobrang nahihirapan kaming tatlo ng mga kapatid ko. Galit na galit si Ate Tessa sa akin at hindi ko rin alam kung paano ko ilalaban ang sarili ko sa kanya dahil para sa kanya ako talaga ang may kasalanan sa pagkawala ng tatay at nanay. Nagkaroon ako ng phobia sa malaking bus at tuwing nakakakita ako ng jeep ay nakikita ko ang duguang mga magulang ko na wala ng malay. Takot din kaming tatlo na tumira sa tiyahin naming si Tia Vering dahil naninigaw talaga yon
At kahit nga nandun sina tatay at nanay ay pinapalo kami kung sa palagay niya ay may ginawa kaming mali. Kung meron lang kaming mapagpipilian ay hindi kami pupunta kay Tia Vering. Kaso siya lang ang malapit namin na kamag-anak dito sa Maynila. Kapatid siya ng mama ko at ang sabi ng mama ko dati na kung bakit masungit si Tiang Vering ay dahil galit daw ito sa mama ko dahil mas mahal daw ng mga magulang nila si mama kumpara sa kanya. Parang si Ate Tessa lang din sa akin, Papa Dudut. 2 tao ang haharapin ko, Papa Dudut. Sa pang-araw-araw, si Ate Tessa at si Tia Vering. Pagkatapos ng libing ng mga magulang ko'y dumiretso na kami sa bahay ni Tia Vering. Parang eksena sa isang pelikula na unti-unti kami papasok sa isang bahay na may nag-aabang na panganib pero wala kaming magawang tatlo kundi ang pumasok at harapin ang panganib. Hindi pa rin nawawala ang galit ng ate ko sa akin. Araw-araw ako nagsosorry sa kanya pero parang hindi niya naririnig ang mga pagmamakaawa ko. Umiiyak na lamang ako sa isang sulok at niyayakap ang sarili na parabang niyayakap ako ng tatay at nanay ko. Kinupkup kaming 3 ng Tia Vering namin, Papa Dudut. At parang naging impyerno ang buhay namin. Kahit mahirap kami noon ay masaya naman kami, si Ate Tessa lang naman ang masungit sa akin. Pero masaya po ang pamilya namin. Kapag nagsasama-sama na kami ay magjo-joke ang tatay namin ng kung ano-ano para lang kami maaliw. Kinakausap kami parati ng mga magulang namin na mangarap at gumawa ng paraan sa mabuting gawain upang maabot ang mga pangarap. Pero naglaho ang lahat ng iyon, Papa Dudut. Isang alaala na lang ang mga pangaral at paghihikayat sa amin ng mga magulang namin na mangarap dahil wala na sila. Mas naramdaman namin ang pangungulila namin sa kanila dahil sa masamang pagtrato sa amin ng Tia Vering namin, Papa Dudut. Kinakawawa kami ng mga kapatid ko sa bahay ni Tia Vering. Mas dumami ang trabaho ni Ate Tessa at maging ako ay pinagtatrabaho talaga at ang sabi pa ni Tia Vering na hindi libre ang manirahan sa kanyang bahay at dapat namin itong pagtrabahuhan. Dahil kumakain kami at siya ang bumibili ng mga kinakain namin. Araw-araw naririnig kong umiiyak ang Ate Tessa ko. Gusto niyang lumaya sa bahay ng Tia Vering. Yon ang sabi niya sa nakababatang kapatid namin na si Helen. Hindi ako kinakausap ni Ate Tessa, Papa Dudut, tungkol sa balak niya at natatakot akong iwan niyang mag-isa sa bahay ni Tia Vering. Kaya kinausap ko na ang ate ko para malaman ko kung ano ang plano niya dahil kaming 3 na lang ang magkakampi. Kaming 3 na lang ang dapat na pagkatiwalaan namin. Umabot kami ng 5 buwan sa bahay ni Tia Vering. Hindi lang masasakit na salita ang natatanggap namin, Papa Dudut, kundi masasakit na palo at minsan pa nga ay nakita kong may sugat si Ate Tessa dahil sumasabat talaga siya kay Tia Vering. Matapang ang ate ko, hindi tulad ko na umiiyak na lang. Nakakainis. Ang dami-dami naman ito. Hindi man lang siya naawa sa akin. Kung nandito lang sana si nanay at tatay. Kung buhay lang sana sila. Ate? Oh, bakit ka nandito? Bumalik ka na dun sa loob. Nalinis mo na ba yung mga pinapalinis si Chabiring? Baka pagalitan na naman tayo mamaya. Babalik din ako sa loob. Nandun si Helen naglalagay ng floor wax. Ako naman mamaya maglalampaso ng sahig. Ate, bakit ka umiiyak? Alam mo, pakialamero ka eh. Bumalik ka na nga sa loob. Ate, tama ba yung narinig ko na usapan yun ni Helen na tatakas kayo rito? Tumahimik ka nga. Baka marinig tayo. Wala naman sila eh. Umalis si na Tiang Vering. Ate, isama niyo naman ako. Tumigil ka! Huwag kang umiyak! Ayoko magkahiwalay tayo. Ate, isama niyo ako. Ayoko na rin dito. Ona, sige na, sasama na kita. Tumahimik ka na dyan, ha? Nakita mo ba tong labahin ko? Ang dami, di ba? Ayoko na. Araw-araw na lang. Buti pa nung nandito pa ang mga magulang natin eh.
Hindi tulad ngayon na ginawa tayong mga alipin. Basura ang tingin sa atin ni Chabering. Anong pinapakain niya tayo? Pinapakain ng tira-tira at minsan nga panis pa. Dahil ba galit din siya kay nanay kaya tayo ginaganito? Pumasok ka na nga sa loob. Sana ate, hindi ka galit sa akin. Takot ako maging katulad ka ni Chavering. Ano ba yung pinagsasasabi mo, ha? Galit ako sa'yo pero hindi ako tutulad sa Chabering natin. Pero... Sige, magsalita ka pa. Gusto mong hindi kita isama kapag aalis kami ni Helen dito, ha? Ate, isama niyo ako. Susundin ko kahit ano yung utos mo sa akin. Ayoko maiwan dito. Magbibenta na lang din ako ng candy tulad ng dati. At saan ka kukuha ng puhunan mo? Namimiss ko na ang tatay at ang nanay. Bakit ganito yung nangyari sa atin? Nakakainis. Ate, kailan niyo babalak umalis dito? Sa susunod na linggo. Basta sama ako. Paulit-ulit naman to eh. Sabi na nga sa'yong oo, di ba? Salamat ate. Salamat. Mahal na mahal ko kayong dalawa ni Helen. Takot ako magkahiwalay tayong tatlo. Sige na. Bumalik ka na sa loob, baka pagalitan pa tayo ni Chabering mamaya dahil hindi pa natin natapos yung mga pinapatrabaho niya sa atin. Sige na, pumasok ka na dun sa loob. Sige ate. Sobrang saya ko sa mga oras na yon, Papa Dudut. Ramdam ko na pinatawad na ako ng ate ko dahil isasama na niya ako para umalis sa bahay ng Tia Vering namin. Excited ako na umalis sa bahay ni Tia Vering kasama ang mga kapatid ko pero may takot din dahil saan kami titira at ano mangyayari sa aming tatlo pagkatapos dahil wala namang kaming alam kung saan kami pwedeng makitira. Ang sabi lang ni ate na ang importante ay makaalis kami sa bahay. Nakatulog ako ng mahimbing ng gabing yon, Papa Dudut, ngunit pagising ko ay wala na sina ate Tessa at Helen. Iniwan nila ako sa bahay ni Tia Vering. Sobrang takot ko at grabe ang pananakit sa akin ni Tia Vering nang malamang umalis ang dalawa kong kapatid. Ang sabi pa niya sa akin na hindi ako makakatakas dahil binabantayan niya ako. Para akong presong walang kasalanan sa loob ng bahay ni Tia Vering. Nalulungkot ako dahil hindi pala talaga ako kasali sa mga plano ni Ate Tessa. Galit pa rin pala talaga siya sa akin at ako pa rin pala ang sinisisi niya sa pagkamatay ng mga magulang namin. Wala na akong pagpipilian kundi ang umalis din sa bahay ni Tia Vering. Matapos ang 3 buwan ay nakatakas po ako. Nang oras na nakawala ako sa gate ng bahay ni Tia Vering ay parang nakalaya ako. Ang una kong naisip ay paano ko mahahanap ang dalawa kong kapatid dahil wala akong alam kung saan sila pwedeng pumunta. Naging bahay ko ang malawak na lansangan. Nakilala ko naman si Lucas, isa siyang nagtataho. 12 years old lang siya noon at hindi ko alam kung bakit pero sabi ni Lucas sa akin na bakla daw ako. Wala naman daw masama sa pagiging bakla. Pinatuloy niya ako sa maliit na bahay niya at tulad ko ay wala rin siyang kamag-anak. Namuhay din siyang mag-isa. Ang sabi ko sa kanya na gusto kong magbenta para kumita ng pera. Kumusta naman ang benta mo, Tasha? Anastasio ang pangalan ko. Para sa akin, ikaw si Anastasia. Kaya Tasha ang ipapangalan ko sa'yo. Ganon? O hindi mo naman ako sinagot eh. Kumusta nga ang benta mo? Konti lang. Alam mo, kailangan mo ng gimmick para kumita ka. Nakita ko yung isang bakla, nagme-makeup siya. Naaaliw yung mga tao sa kanya kaya bumibili. Ano? Wala naman akong makeup. Manghihingi ako dun sa mga kakilala ko sa palengke. Hihingiin ko na lang yung mga hindi nila ginagamit. Tapos magsuot ka ng mga damit pang babae. Kailangan ba talaga yun? Nakakahiya. Bakit ka naman mahihiya? Wala ka namang gagawing masama ah. Tsaka sabi ko nga sa'yo, walang masama sa pagiging bakla. Alam mo yung ate kong si Tessa, siya parating nagsasabi sa akin na bakla ako. Bakit hindi ka ba bakla? Eh ang lambot-lambot mong gumalaw eh. Hindi ko alam. Wala ka bang crush na lalaki? Ano yun? Hay nako, bata ka pa nga talaga. Huwag na nga lang natin pag-usapan yun. Kung hindi mo pa kayang maglagay ng makeup, di wag na muna.
Hindi, kaya ko. Gusto kong tumulong para kumita din ng pera. Lucas, salamat kasi kinupkop mo ko Ang bait mo sa akin. Kawawa ka kasi. Nung nakita kita, umiiyak ka. Hindi mo alam kung anong gagawin mo. Salamat sa'yo. Siyempre, sino pa bang magtutulungan? Di tayo-tayo lang ng mga ulila, di ba? Sige, kung gusto mong umiyak, iiyak mo lang yan, Tasha. Nga pala. Teka, tinan mo to. Binigyan ako ng magandang gown ng isang suki ko. Wala naman akong pagbibigyan nito kaya naisip ko na ibigay sa'yo. Mukhang kasya to sa'yo Oh, sukat mo. Wow, ang ganda! Mukha na akong prinsesa kapag sinuot ko to. Oo naman, bagay na bagay yan sa'yo. Talagang magmumukha kang prinsesa dyan kapag sinuot mo na yan. Baka pwede kong isuot to habang nagtitinda ng taho. Huwag ka na maglako ng taho. Magtinda ka na lang siguro ng kung ano-ano sa bangketa. Paano ako magtitinda? Saan ako kukuha ng pera? Tutulungan kita. Basta huwag ka na mag-alala. Akong bahala. Sana makita ko na sina Ate Tessa ko at si Helen. Ang tagal ko na silang hindi nakikita. Kumusta kaya sila? Sana okay lang silang dalawa. Alam mo maganda, punta tayo sa Quiapo. Ipagdasal natin na sana magkita na kayo ng mga kapatid mo. Sasamahan kita kung kailan mo gusto. Sige, parati ko silang pinagdadasal O sige na, huwag ka na masyadong umiyak. Magiging maayos din ang lahat. Masayang kasama si Lucas, Papa Dudut. Alam niyo po, ayaw niyang magpatawag sa akin ng kuya dahil takot siyang baka iwan ko siya at masanay na may tatawag sa kanya ng kuya. Sobrang supportive po niya sa akin, Papa Dudut. Pareho kaming hindi nakapag-aral. Ang mga blackboards ko ay ang mga billboards sa EDSA. Kahit papaano ay marunong akong bumasa dahil dati tinuruan ako ng nanay ko noong sumasama ako sa jeep. Ang takot ko sa jeep at sa bus ay unti-unting nawala dahil siguro sa mga payo sa akin ni Lucas na magpakatatag sa buhay dahil kung matatalo ako sa mga takot ko sa buhay ay baka bibigay lang ako at hindi magpatuloy. Kung bibigay ako'y hindi ko na makikita pang muli ang dalawa kong kapatid. Nasanay at galamay ko na ang lansangan. Pero hindi ko pa rin mahanap ang mga kapatid ko. Walang araw o gabi na hindi ko sila iniisip, Papa Dudut. Sana'y nasa mabuti silang kalagayan dahil hindi ko mapapatawad ang sarili ko kung may mangyaring masama pa sa kanilang dalawa. Nabalitaan kong namatay na si Tia Vering at dumalaw ako sa kanyang burol at sumama sa araw ng kanyang libing upang magbakasakaling dadalo ang mga kapatid ko pero wala sila. Walang kamag-anak ni Mama ang dumalo. Kaya wala na akong pamilya kundi si Lucas at ang hinahawakang pag-asa na magkita muli kami ni na Ate Tessa at ang bunso kong kapatid na si Helen. Patuloy pa rin ako sa pagbebenta ng kung ano-ano sa kalye at nililibang ko na lamang ang sarili ko. Naniniwala ako na pagkatapos nitong unos ay may ginhawang darating at yun ang gusto kong masaksihan sa buhay ko, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us also at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Sa walang kasiguraduhang mundo naming ulila at naninirahan sa malawak na lungsod, kailangan talagang tapangan ang lahat. Gumawa ako ng isang maliit na tindahan sa sidewalk, Papa Dudut. Ang saya ko nang makita kong may tindahan na ako. Nakasuot pa rin ako ng damit na pang babae at naka-makeup. Eto na ako. Eto na si Tasyo na naging kasama si Lucas sa labanan ng buhay at ituloy ang mga pangarap sa buhay. Si Lucas ay muling nagbenta ng taho. Ako naman ay binibenta ko'y tubig, soft drinks, chicheria, candies at marami pang iba
na patok sa mga taong naglalakad sa sidewalk. Minsan, sinasabihan kami ng kaibigan naming si Becky na hindi siya bakla pero Becky po ang pangalan niya. May gusto siya kay Lucas pero wala siyang pakialam kung magiging kami daw dahil matagal na kaming nagsasama ni Lucas. Ang sabi ko sa kanya na hanggang kapatid lang talaga ang turing ko kay Lucas at gusto ko silang dalawa ni Becky ang magkatuluyan dahil lalaki at babae sila. Makakabuo sila ng pamilya at magkakaanak. Ang sabi naman ni Becky na hindi sukatan ang pagiging babae para ibigin ang isang lalaki. At hindi lang naman daw ang anak ang kailangan para matawag na pamilya ang dalawang nagsasama. Sabi pa niya na kahit hindi kami nagsasama ay pamilya kami. May pamilya si Becky at nakapag-aral siya kaya sa kanya ako nagpapaturo. Minsan kung paano magbasa at magsulat kaya nakakasulat ako sa inyo ngayon, Papa Dudut. Nung akala ko ay magtutuloy-tuloy na ang tindahan ko sa sidewalk ay biglang gumuho ang mundo ko nang makita kong may nagwasak nito. Sirang-sira ang tindahan ko. Bakit ang sama-sama nila? Bakit nila sinira ang tindahan ko? Wala ba tayong mapagtatanungan kung sino yung gumawa nun, Tasha? Wala eh. Naiimbierno na nga ako. May mga tao talagang inggitera. Siguro nainggit sa tindahan mo. Malaki kasi yung kita mo sa mga binibenta mo, di ba? Pero dapat hindi nila ginawa yun. Mga walang ya talaga. Naghahanap lang ako ng pagkakakitaan ng marangal tapos ganito ang ginawa nila. Mga walang puso. Winasak talaga nila lahat. Nakakahiyak, grabe. Hayaan mo, friend. Makakabangon ka rin. Madali lang to para sa'yo. Kaya mong bumangon. Tiwala ako sa'yo. Ikaw pa ba? Salamat, friend. Oo, babangon ako at luluhod sa akin ng mga gumawa nito. Char lang, pero it really hurts, friend. 1 million out of 10. Ayan, tumawa ka na rin. Yan ang gusto ko sa'yo eh. Tapangan mo pa. Huwag magpapaapi. Oo, hindi talaga. Rarampa na naman ako nakagown habang nagbebenta na kung ano-ano. Kinagigiliwan ka nga. Masaya yun. Kahit masakit ang mga paa mo sa heels, go ka lang. Tiis ganda kung tiis ganda. Salamat sa inspiring words mo, friend. Ikaw talaga? Halika nga, hug kita. Tapos ka na bang magdrama, Tasha? Oo, sa palagay ko. Alam mo, mga walang hiya talaga yung gumawa nun sa'yo eh. Hayaan mo na yung mga inggiterang palaka na yun. Alam mo, mas maganda siguro kung hindi ka napipirme sa iisang pwesto. Mas maganda kung irarampa mo yung mga paninda mo. Correct! Sang-ayon din si Becky sa plano ko na yan. Ang bait nitong si Becky, Lucas. Bakit hindi mo pa siya ligawan? Ay, friend, para kang tanga. Uy, bakit sa akin napunta ang usapan ha? Eh hindi ka pa nagka-jowa. Jowain mo na tong si Becky. Hindi ka naman lugi rito. Matapang pa to sa kapeng barako. Kaya kang ipagtanggol nito. OA ka sa barako part ha? Ikaw talaga, Tasha. Huwag mo nang problemahin ang love life ko. Mabebenta ko rin tong sarili ko, huwag kang mag-alala. Anong mabebenta? Ang ibig kong sabihin, may magkakagusto rin naman sa akin. Okay naman si Becky, pero sa ngayon, mas gusto kong mag-ipon. Yun ang uunahin ko. Paano kung maging kami tapos mabuntis ko siya, di ba? Hindi biro ang magkaroon ng anak. Ayoko naman na yung magiging anak ko dadanasin kung ano yung buhay ko ngayon. Natatakot ako sa ganun. Oy, maganda rin ang point niya, friend. Sa bagay, isang malaking check ka naman doon, Lucas. Basta sa ngayon hindi ko pa inaalala kung sino ang magiging jowa ko. Ang gusto ko lang talaga ngayon makapag-ipon. Ay, very good ka naman talaga dyan. Ano bang pinag-iipunan mo? Hindi natin alam ang mga pwedeng mangyari. Mas maigi ng handa. Sa totoo lang, mahirap maging mahirap. Alam nyo yan. Hindi natin alam, baka magkasakit ako. O kaya ikaw, Tasha. Pwede rin si Becky. Pwede tayong magkasakit tatlo. O, saan tayo pupulutin? Anong ipampapagamot natin? Kung sakali, mas maganda na may mapagkukunan agad tayo. May ipon tayo. Sabi kasi nila, yung mga katulad daw natin, hindi tinatanggap sa ospital eh. Lalo na kung wala tayong pambayad. Ganito ka hindi patas ang mundo, lalo sa ating tatlo. Kaya nag-iipon talaga ako ng husto. Tama ka, Lucas. O siya, tama na nga yan. Kumain na tayo nitong niluto kong noodles.
Gusto mo to, Tasha? Hot and spicy. Dali habang mainit pa. Oh, Becky, etong sayo. Wow, salamat! Salamat, Lucas. Alam mo talaga ang gusto ko. Siyempre naman, ikaw lang ang nag-iisang kapatid ko eh. Pwede na kitang tawaging kuya? Sa palagay ko naman hindi na tayo maghihiwalay eh, no? Hindi mo naman ako iiwan, di ba? Kung hindi mo na ako iiwan, sige, tawagin mo na akong kuya. Oo, hindi talaga kita iiwan, kuya. Ang sarap sabihin ng salitang kuya para kay Kuya Lucas Papadudut. Doon ko naramdaman na buo at may pamilya ako. Doon ko naramdaman na may nagtitiwala ng lubusan sa akin. Pinupush ko pa rin na ipare silang dalawa ni Becky at ni Kuya Lucas Papadudut. Pero tinigilan ko na nang sinabihan ako ni Kuya Lucas na tigilan ko na ang pagkapares ko sa kanilang dalawa dahil kung gusto na niya ay kusa siyang lalapit kay Becky at sasabihin kung ano man ang nararamdaman niya. Tulad ng pagsusuot ko ng damit pambabae, may mga taong giliw na giliw at tanggap ako. Pero meron ding inis na inis at sobrang homophobic kahit wala naman akong ginagawang masama sa kanila. Siguro kulang lang sa pagkakaintindi ang ibang tao pero si Lucas, si Kuya Lucas, kahit na hindi nakapag-aral ay sobra akong naintindihan. Hindi tulad yung mga iba na may kotse na, naka-uniforme pa pero grabe kung makapanlait sa isang katulad ko. Parang nandidiri pa sa bakla. Ano bang akala nila nahahawahan namin sila ng kabaklaan namin? Hindi naman nakakahawa ito sadyang makitid lang din siguro ang utak nila o wala silang puso para sa katulad namin. Ang sabi ni Kuya Lucas Papadudut na hindi ko na lang sila papansinin. Ang sabi ko naman ay sa tagal ko ng pagiging bakla, wala na akong pakialam sa kung ano man ang sabihin nila. Ang pinapakialamanan ko lang ay mabenta ko ang lahat ng paninda ko. Patuloy ko pa rin ipinagdarasal na makita ko pa ang dalawa kong kapatid. Sobra na siguro nagbago ang itsura nila. Baka nagkita na kami pero hindi ko lang sila namukhaan. Baka nakita na nila ako pero iniwasan lang nila ako. Maraming agam-agam ang namuo sa utak ko noon, Papadudut. Salamat sa painom mo ngayon, kuya ha. Ang dami mong pera siguro. Ikaw naman, madalas naman tayong uminom ah. Lalo na ngayon, syempre hindi ko palalagpasin. Birthday mo kaya? Hindi mo talaga nakakalimutan ang birthday ko? Oo naman, lagi ko maaalala ang birthday mo. Palibhasa kasi hindi ko na matandaan kung ano birthday ko eh. Pero okay lang yun. Kaya nung nalaman ko na birthday mo nung una tayong nagkasama, tinuring ko na rin yun na parang birthday ko. At dahil sinasabayan ko yung birthday mo, pakiramdam ko magkaedad rin tayo. Kuya, salamat sa lahat ha. Oo, huwag ka nang malungkot. Pasensya ka na kung tayong dalawa lang ang nagsiselebrate ha. Gusto ko kasi talaga na tayong dalawa lang para mas espesyal ang birthday natin. Hindi ko talaga alam kung ano na ang nangyari sa akin kung hindi tayo nagkita noon. Alam mo Tasha, siguro pinagkita tayo talaga ng tadhana. Ako masaya ako dahil nagkaroon ako ng magandang kapatid. Salamat talaga kuya. Isa na lang ang hinihiling ko. Ang makita sina Ate Tessa at Helen. Huwag kang mawalan ng pag-asa. Habang nabubuhay pa tayo, may pag-asa pa. May pag-asa pang makita mo yung mga kapatid mo. Kuya! Oh, napayakap ka na tuloy. Pasensya ka na, hindi ko naman sinasadya na malungkot ka. Sana makita ko na sila. Miss na miss ko na sila. Miss na miss ko na ang mga magulang ko. Bisitahin natin ang mga puntod nila bukas kung gusto mo. Sasamahan kita. Sige, salamat kuya. Alam mo, puro ka pasalamat eh. Masaya ako na alagaan ka. Oo nga pala, sino yung lalaking kasama mo kahapon? Jowa mo ba yun? Hindi wala akong jowa. Huwag ka nang magsinungaling. Ako pa ba lolokohin mo? Hindi ako nagsisinungaling. Wala akong jowa. Hindi ko yung jowa, may iba akong gusto. May gusto ka ng lalaki?
Sino? Hoy, sino? Sabihin mo na. Gwapo ba? Uy, sabihin mo sa akin kapag may jowa ka na o may bala ka na magjowa. Kikilatisin ko muna yung lalaking yun. Ayoko yung tipong sasaktan ka. Kuya. Kuya-kuya ka dyan, sino na kasi? Kilala ko ba yung crush mo? Oo. Talaga? Sino? Sabihin mo na. Uy, baka si Becky yan ha? Hindi naman ako tomboy, no? Bakla ako. Sino nga? Ang dami mo pang paligoy-ligoy eh. Ang lalaking gusto ko. Ang gusto ko. Ikaw. Ikaw, kuya. Ikaw ang gusto ko. Mahal kita, kuya. Sorry. Tasha, Sorry. Hindi ko napigilan ang sarili ko. Umiibig ako sa'yo, kuya. huwag kang mag-sorry Tasha. Nahihiya kasi ako sa'yo, kuya. Ano yun, kuya? Bakit mo kayo nalikan? Gusto rin kita. Hindi ko pa alam na matagal na rin pala akong gusto ni Kuya Lucas. Hindi ko alam kung ipagpapatuloy ko pa rin ang pagtawag ko sa kanya ng kuya, pero sabi niya sa akin na masarap pakinggan kapag tinatawag ko siyang kuya. Kaya ipagpatuloy ko ang pagtawag ko ng kuya sa kanya, Papa Dudut. Hindi ko alam kung paano ko sasabihin kay Becky na kami na ng Kuya Lucas ko. Hindi ko alam sa mga oras na yon kung ano ang magiging reaksyon niya kung malalaman na niya ang totoong namamagitan sa aming dalawa ni Kuya Lucas. Alam po ninyo, Papa Dudut, may lihim kaming dalawa ni Becky. At ang lihim namin ay ayaw ko talagang malaman ni Kuya Lucas dahil takot ako sa maaaring mangyari kapag nalaman niya. Nagpatuloy ako sa aking pagbebenta ng kung ano-ano sa sidewalk habang si Kuya Lucas naman ay nagbebenta ng taho at balot sa gabi. Sobrang sipag niya. Gusto niya na kung may magpapa-adapt sa amin ng bata ay kaya namin niyong buhayin. Gusto ko ring mag-adapt ng bata para naman may magawa akong maganda. Gusto ko na pag-aralin ko siya dahil hindi ako nakapagtapos ng pag-aaral. Gusto kong ibigay at iparana sa kanya ang mga gusto ko noong bata pa ako na hindi ko kaya dahil mahirap lamang ako at ulila na. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Ang mga Kapuso shows mapapanood at mapapakinggan din abroad via GMA Pinoy TV, GMA Live TV at GMA News TV channels. Para mag-subscribe, visit www.gmapinoytv.com. Follow us at GMA Pinoy TV on Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, Viber, and TikTok for the latest updates on Kapuso programs, artists, events, promos, and more. Salamat, Kapuso! Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Plano ni Kuya Lucas na bumili kami ng lupa sa probinsya kaya nag-iipon talaga kami. Gusto niya na mamuhay kami sa probinsya at doon ay magpatayo ng maliit na bahay kapag may maa-adapt na kaming bata. Nalaman ni Becky ang relasyon naming dalawa. Siyempre nainis siya sa akin pero naintindihan naman niya kaya wala kaming problemang dalawa ni Becky at patuloy ang pagsa-sideline namin sa gabi. Papa Dudut, nagbebenta rin ako sa gabi kasama ni Becky. Ang ibinebenta ko ay katawan ko. Kahit papaano ay kumikita pa rin ako ng extra at naiipon ko yon para sa plano naming bumili ng lupa sa probinsya ni Kuya Lucas. Maingat ako na hindi mabuking ni Kuya Lucas ang trabaho ko. Mabuti at hindi gaanong matanong si Kuya Lucas dahil malaki ang tiwala niya kay Becky dahil sabi kong magkasama kami ni Becky sa trabaho. Customer ko ay ang mga construction worker. Lalo na yung malayo sa kanilang asawa at gustong makalimot. Yung hindi nila afford na katulad ni Becky at sa akin sila nagpupunta. Parang kapag hindi nila kaya ang presyo ni Becky ay ako ang sasalo sa customer niya. Friend, Tasha, tama na ang pag-iyak. Wisit na lalaking yun. Muntik na ako mapuruhan doon. Buti nakatakas ako. Itong kinatatakutan ko sa trabaho natin eh.
Buti kung ang pinagbebentahan natin matitino. Pero teka, anong sasabihin mo niyan kay Lucas? Paano mo yan ipapaliwanag? Sabihin ko na lang na may nambastos. Nagkagulo-gulo. Ganun. Ang sagwa naman kapag sinabi kong nadapa ako. Hindi naman kapanipaniwala na nadapa ako at tumama yung mata ko kaya nagka-black eye ako. Tama rin naman. Buti talaga nakatakas ka. Sanay ako sa takasan, ano? Sa bagay. Ang hirap kumita ng pera, no? Kung mayaman lang tayo, hindi tayo kumakapit sa patalim. Pero maganda yung plano nyo ni Lucas na dun manirahan sa probinsya. Sana makapag-ipon na kayo ng sapat na pera. Ako? Parang dito na lang ako sa lansangan ng Metro Manila. Baka may afam dyan na type song ako. Cherry boom-boom na yon kahit guranggutan na. Basta makatikiman lang ng ginhawa sa buhay. Alam mo, ang bakla ako magsalita, no? Bagay nga sa akin ang pangalang Becky. Tama! Ay, nga pala. Paano kung hindi kayo makahanap ng mahaampon nyo? Go pa rin kayo sa probinsya kapag sapat na yung inipon nyo? Sa totoo lang, oo at hindi. Pwedeng pabalik-balik lang ako dito dahil alam mo naman, gusto ko mahanap ang dalawa kong kapatid. Ay, oo nga pala. Teka, hindi ba si Lucas yun? Sino yung kasama niya? Tasyo, may kasama siyang bakla. La? Bakit galing sila dun sa mot-mot? Parang katatapos lang nilang Shh! Magtago tayo! Dali! Ay! Ano? Dito ka, bilis! Friend, teka lang, ano ba? Dito ka na lang sa eskinita dumaan pa uwi. Ha? Eh, mapapalayo ako. Sige na, friend. Please. Tatakbo ako papunta kay Lucas. Sasabayan ko siyang maglakad pa uwi. Dito ka na dumaan para di ka niya makita. Ha? Sige na nga. Lucas! Oh, Tasha, buti. Teka, anong nangyari dyan sa mata mo? May nagmamagandang bakla lang ako nakaaway kanina. Huwag ka mag-alala. Malayo naman to sa bituka. Sigurado ka bang ayos ka lang? Oo, ayos lang ako. Ikaw, saan ka galing? Di nagbenta ng balot. Saan pa ba ako manggagaling? Nagbenta ng balot? Bakit wala kang dalang lalagyan? Pinakyaw eh. Binili pati yung lalagyan. Lucas, tapatin mo nga ako. Mahal mo ba talaga ako? Oh, saan naman ang galing yan? Tsaka Tasha, ano bang klaseng tanong yan? Siyempre mahal kita. Lahat gagawin ko para sa'yo. Kahit ano. Kaya nga nagbebenta ako ng balot sa gabi. Para makaipon ako, para makabili tayo ng lupa sa probinsya. Kasi naniniwala ako na mas maganda talaga sa probinsya. Magiging tahimik ang buhay natin dun. Kung sakali man na makabili tayo ng lupa sa probinsya, sabi ko naman sa'yo, pupunta-punta pa rin naman tayo dito sa Maynila para hanapin yung mga kapatid mo. Sa bagay. Oh, teka nga. Masakit ba yung mata mo? Patingin. Nakita kita kanina. Nakita kitang lumabas sa mot-mot. Ano? Nakita kita. May kasama kang bakla. Ano yun? Sabihin mo sa akin, kuya. Ano yun? Nagpapagamit ka ba para sa pera? Para dyan sa balak mong tumira sa probinsya? Ay. Tasha. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko. Hindi ko alam kung paano ako magsisimula. Gusto ko lang naman na mabago ang takbo ng buhay natin eh. Nakakulong tayo sa sitwasyon na to. Nakakulong tayo sa lugar na to. Tasha, ayoko na dito. Pagod na ako. Gusto ko na tayong dalawa na lang. Tayong dalawa na lang na naninirahan ng mapayapa. Tahimik. Sa probinsya o kung saan man. Basta tayong dalawa lang ang magkasama. Magpapakatotoo lang ako sa'yo, Tasha. Kung ako lang ang masusunod, gusto ko nga sana nakalimutan mo na lang yung dalawang kapatid mo eh. Kasi nakikita ko na nababagabag ka dahil sa kanila. Pinapalungkot ka lang nila ng husto. Pero syempre, hindi ko naman pwedeng hilingin yun sa'yo. Iniintindi kita. Kaya sana, sa pagkakataong to, maintindihan mo rin ako. Pero sila ang dahilan kung bakit ako nagpapatuloy sa buhay. Paano naman ako? Hindi mo ba kayang magpatuloy sa buhay ng dahil sa akin? Nang dahil sa atin? Kuya. Nagbebenta ako ng katawan, Tasha, para sa atin. Hindi kita sinisisi o kinukonsensya.
Nagpapakatotoo lang ako sa'yo. Kasi uulitin ko, gusto ko ng tahimik na buhay kasama ka. Gusto ko ng tahimik na buhay sa probinsya. Yung tayong dalawa lang. Yung wala na tayong iniisip na iba. Yung hindi tayo nangangamba. Hindi katulad dito. Hanggang sa mga oras na yon, Papa Dudut, ay walang alam si Lucas na tulad niya, nagbebenta rin ako ng aliw. Pareho lang kaming dalawa, may tinatagong binibenta sa gabi. Nakapagdesisyon din ako ng araw na yon na huwag nang ulitin ang gawaing ganon. At sabi na rin sa akin ni Lucas na hihinto na siya. Nakita ko sa mga mukha niya ang bigat sa dibdib na hindi matutupad ang gusto niyang magkaroon kami ng magandang buhay sa probinsya. Ang sabi ko kay Lucas na masaya na ako kung ano ang meron kami sa ngayon. Ang gusto ko lang ay makakain kami ng 3 beses sa isang araw at alam naming walang gagawa ng masama sa amin. Yung may seguridad kaming walang masamang taong gagawa ng bagay na ikakatakot namin. Alam mo naman, Papa Dudut, na kung sino pa ang nasa laylayan ay yung pa ang pinaparatangan ng kung ano-ano dahil wala kaming kalaban-laban, lalo na kung pera na ang ilalaban. Patuloy pa rin si Becky sa gawaing pagbebenta ng aliw. Sinasabihan ko siya na humanap ng ibang trabaho dahil nakapag-aral naman siya. Ang sabi niya sa akin na hindi siya nakapag-college at ang kagaya niya ay mahirap pa rin na makakuha ng matinong trabaho at may maayos na sahod. Kaya naman ang pagbebenta ng katawan sa lalaki ang naisip niya. Isang gabi ay pinuntahan ako ni Becky sa bangketa na pinagbebentahan ko at ni Lucas ng balot. Meron daw siyang isang balita na sasabihin. Pero bago niya sabihin kung ano ang balitan yon ay pinapunta niya ako sa pinapasukan niyang bar kung saan ay kakatanggap niya palang ton. Nalungkot ako sa mga nalaman ko ng gabing yon. Maganda yung pwesto na naupahan natin, no? Oo nga, maganda ron. Buti nahanap mo yun. Naniniwala ako na para sa atin talaga yung pwesto na yun. Alam mo kuya, may iba tayo. Pakiramdam ko, malapit ko nang makita ang mga kapatid ko. Talaga? Alam mo Tasha, sana nga makita mo na sila para maging payapa ka na. Tsaka isa pa, simula nung magkakilala tayo, walang araw na hindi mo talaga naiisip ang mga kapatid mo eh. Mahal ko sila. Sana nasa mabuti silang kalagayan. Alam mo naman na sobrang hirap mabuhay ng mahirap dito sa Maynila. Kung sino pa ang mahirap, sila pa ang kinakawawa. At ang hirap makakuha ng hustisya. Hindi tulad ng mga taong may kapangyarihan at mayayaman. Pwede nilang gamitin ang impluwensya nila para makakuha agad ng hustisya. Tama ka. Tasha! Lucas! Oh, ito na pala si Becky. Buti dumating na kayo! Bakit? Ano ba nangyari at nagsisigaw ka? Tasha! Ano? Kaya kita pinapunta rito kasi may nakilala ko. Nakilala? Hindi ba Tessa at Helen ang pangalan ng mga kapatid mo? Oo, yun nga ang mga pangalan nila. Nakilala ko si Tessa! Ano? Saan? Nasa loob siya. Kaya mabutit dumating na kayo. Sigurado ka ba talaga? Oo! Friend, naiiyak ako. Umayos ka. Tara, pasok na tayo. Kuya, sumama ka sa amin. Kailangan kita sa loob. Oo naman, sasamahan kita. Oh, friend, nasan siya? Nasan siya rito? Ayun! Tasha, ayun siya oh! Dali, lapitan mo na! Sige na Tasha, mag-usap muna kayo ng ate mo. Hintayin ka namin ni Becky dito sa loob. Ate Tessa? Anastasio? Ate? Ate! Matagal mo na daw akong hinahanap. Oo, walang araw na hindi kita hinahanap. Kumusta ka na? Halika, doon tayo sa labas. Tara, dali. Ate, masaya ako na nakita kitang muli. Sorry ha. Ate. Sorry at iniwan kita. Sorry natagalan ako na bumalik doon para kunin ka.
Sobrang sama ko sa'yo noon. Binalikan kita pero wala ka na. Hinanap kita pero matapos kong malaman na wala ka na kina Chavering, hindi na ako lumapit doon. Kasi natakot akong kunin niya ulit kami ni Helen. Okay lang ate. Ang importante nagkita tayo. Tingnan mo ako. Isang babaeng nagbebenta ng laman para mabuhay lang. Pero parang susuko na ako noon dahil namatay si Helen. Ha? Wala na si Helen? Nilagnat siya. Wala akong pera noon eh. Pero naisip kita. Gusto ko makita kita ulit. Masaya ako makita ka ngayon. Patawarin mo ako sa mga nagawa ko, ha? Matagal na kitang pinatawa dati. Anastasio! Maraming salamat! Sobrang saya ko ng gabing yon, Papa Dudut, dahil natapos na ang matagal ko ng paghahanap sa kanila. Nakakalungkot lang na wala na pala si Helen, pero nagpapasalamat pa rin ako sa itaas dahil nagkita at nagkapatawaran kaming dalawa ng ate ko. Ipinakilala ko ang ate ko sa boyfriend ko si Lucas at sinabi ko sa kanya na si Lucas ang nagkupkup sa akin nang lumayas ako sa bahay ni Tia Vering. Iniling ko kay ate na tumigil na siya sa gawaing pagbebenta ng aliw. Nakinig siya sa akin at ngayon ay nagbabantay kami sa isang maliit naming tindahan. Masaya na ako sa buhay ngayon, Papa Dudut. At naging swerte rin na nabuntis ang ate ko sa hindi niya kilalang lalaki na naging customer niya. At ang batang niluwal niya ang ginawa naming anak ni Lucas na 2. Pinangalanan naming Helen ang bata. Si Becky naman ay nakapangasawa ng isang afam. Siya at si Ate Tessa ang ninang ng anak namin ni Lucas na si Helen. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat sa inyo, Papa Dudut, ang inyong kabarangay forever, Anastasio. Minsan talagang parang pinaglaruan ng tadhana ang buhay natin. Pero dapat talaga natin na dumiskarte. Ang hanapin ang nakaraan para maging maayos ang hinaharap, lalo na kung may miyembro sa ating pamilya ang nawalay sa atin. Bilang Pilipino, napaka-importante talaga na malaman kung ano ang kalagayan ng lahat ng miyembro ng pamilya. At kung may nangangailangan, dapat itong tulungan. Dapat itong hanapin para maging buo at maging maayos ang mga nakaraang hindi maganda. Hanggang sa muli, ako po si Papa Dudut sa mga kwento ng pag-ibig, buhay at pag-asa. Dito sa Barangay Love Stories number 1. Mga kwento ng pag-ibig, kwento ng pag-asa at mga kwento ng buhay dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Forever! Forever. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio.